Minsan pa mong palakpakan po natin ating pinakamamalapay si Praise God. Ngunit balat ang pinakamatas ng pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapay Jesus and the all honor. Doble pagalang po sa ginagalang Pastor Will Distradal Medem Praise God sa mga pag-aalala. Iniwan turot yung ginagalang sa Pastor Lina sa ng whole family of Almeida children. Maging sa lahat maminamahal ng ating beloved elders. Sa ating mga beloved workers, sa ating mga kapatid na dati ang mabaguan. At sa lahat po maminamahal nang naabot o nakakarinig ang tinig sa ating mga kapitbahay, maging sa lahat po maminamahal ng nanonood po, maminamahal ng ating live webcast. Praise God, sa mga naabot po nito, maminamahal. Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat, sa ibang bansa, maminamahal. Magandang oras po dyan sa inyo, maminamahal, at magandang hapon na po muli sa ating pinakamamalakas. Praise God, narito tayo maminamahal sa muling pagsagawa ng ating banal na gawain, maminamahal. Medyo na-late dahil nagluko, maminamahal. Praise God, yung ating orasan, maminamahal, halos 12 pa lang ngayon, parang 12 pa lang. Praise God, kulang namang maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, pasensya na po. Praise God, dahil minsan ginagamit ng kaaway, praise God, maging ating orasan, maminamahal. Purihin ang ating pinakamamalapay. Narito tayo maminamahal muli sa ating pagsasagawa ng ating balgawain, maminamahal, na tayo maminamahal ay mag-start na. At makapinig po kayo maminamahal ng ating pag-MC, opening prayer, maminamahal at pag-awitan ng mga Jupol Solemn Song, na maminamahal na ating dadamahin ang pinakamatamais ng balang presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, dahil dito nagmumula ating kalakasan, ang pag-iingat, maminamahal, na sabi nga, pag nadama mo ang matamis ng balang presensya ng ating pinakamamalapay ay laging sumasa atin ang ating pinakamamalapay. Praise God, at pagpatuloy natin balgawain, maminamahal, na rin po ang papahayag ng mga buhayin patotoo, na dito mamilihayag po natin kung paano po kumilos at nagbago ang ating buhay. Praise God, nariyan pinagaling tayo sa ating mga karamdaman, maminamahal, binago ang ating buhay, nilutas ang ating mabibigat na mga problema. Praise God, at sa mga oras do at tayo tumatama sana, pinagpapala ng ating pinakamamalapay. Sa pagpatuloy, maminamahal, nariyan din po ang pag-awitan ng hallelujah ng ating mga beloved finest choir, na muli nating dadamahin ng matamis balang presensya ng ating pinakamamalapay. Praise God, at maging sa pagpatuloy rin po, maminamahal, nandito po maminamahal yung papaliwanag po sa pagbibigay. Ito'y susi ng pagpapala, maminamahal, na narin maminamahal na kinakailangan ng bawat Kristiyano, maminamahal na may natatanggap praise God ng mga income, maminamahal, mayroon pong bahagi ang ating pinakamamalapay. Ito'y tinatawag na ikasampung bahagi at handog. Praise God, at sa pagpatuloy po ng ating balgawain, maminamahal, yung pangangaral po balang salita, kung literally tayo kumakain ng maminamahal ng sabi nga, praise God, yung ating physical na nakakabusog na mga pagkain, lumalakas tayo, maminamahal. Kinakailangan din po ang ating spiritual, maminamahal, ay kumain din po ng salita ng ating pinakamamalapay Jesus. Nariyan po ang huli, yan ang pag-aaralan ng salita ng ating pinakamamalapay. Praise God, kaya sa mga oras maminamahal, na tayo maminamahal na yung patuloy na, praise God, at tayo mag-open ng panalangin kung tayo mag-umpisa na sa ating sa pag-awitan sa ating pinakamamalapay. Praise God, na narin maminamahal kung paano tayo iningatan, praise God, ipanalangin din po natin ating mga kapatiran patungo sa imbang gawain mo na sila parating na malahati. Praise God, magkaisa tayong manalangin, hallelujah. Dakila magpala po ng Ama Diyos, ang oras na kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah. Sa pag-iingat po sa bawat isa amin, pinating malhati sa gawain. Salamat po, pinakamamalapay Jesus. Narito kami sa balang harapan na nagpakumbaba. Minang habag kapatawaran sa pagkukulang pagkakamali. Sa mo kami nang asumpuan, bawat isa amin na nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamamalapay Jesus, hallelujah. Hugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, idinadalayin ko sa pangalatang panalangin po ng gano'ng pastor. Langin sa po bayag itong balagawain, halo sa iyong pag-uumpisa, sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-awitan mo Jupol Solemn Song, na rin ibus mo po yung matamis bala presensya sa kaming galigitnaan. Malapis gamitin po lahat ang mga awitin, malapis sa lupang mapusbus po kami ng iyong banal santong espiritu, malapis hallelujah, sa paghayag ng mga buhay, patutungo mga kapatiran ko po magbigay ng kanilang ipapatuto kung paano kakumilos sa kanilang buhay, upang lahat ng mapakinig, lalo na sa mga baguhan na narinhan na sa live webcast, pinakamamalapay sila rin po ay makumberte, kung paano kami tinawag, tawagin mo rin po sila, pinakamamalapay hallelujah. At lang isa mo rin po, malapay sa hallelujah, sa pag-awitan, hallelujah, ng ating mga beloved finest choir, na muli kang kumilos sa aming kaligitnaan, hallelujah.
ay anoint mo ang aming awitin, iaalay sa iyo pinakamamalapay sa First God, sa dako po ng pagbigay, susi ng pagpapala, bigyan mo pusin ng katapatan upang masunod po namin, hallelujah, kasampung bahagi at handog, at higit pa na pinagkakalob sa iyo, malusan na higit mo pang binabalik sa aming mga inaasahan, Malpasalia, na masigit pa ang pinagkakalob mo po, pinakamamalapasalia. At ang huli, ang pangangaral ba ng salita, Malpasalia, ikaw po magbigay ng aming minsaming pag-aaralan sa hapong ito, sa ikatatatag ng aming mga pananampalataya sa pinakamalapasalia. At kung paano kami ingatan, pinaratingin mo lahati sa balgawain. Ganito po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat sa ibang bansa na nagkakasagawa, nagsasagawa, malapay sa halilya ng banal gawain mo, malapay sa halilya. I-anoint mo to, malapay sa pagpalain mo po, halilya, at sama-sama po sinasaway, lahat ang uri gawa ng kaaway, halilya, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat, pangkalahatang panalangin magalapasoy niyo, cast out, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise God, sa moros na minamahal, bago tayo magawitan ng masayang awitin, tayo po muna imawit ng isang malamani na awitin sa ating pinakabas. Hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsambahan, at sa aming pagdalo pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdalo'y pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga, ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdalo'y pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga, ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat.
nagmamahaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat, dakila sa lahat. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon, Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko, Diyos umibig. Mayroon bang isla ng kanyang tanawin, ang Diyos ang pinupurin natin. O ako'y masaya pagsama ko ngayon, tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhan sa Diyos, ang sa puso natin ang nagbubuklo. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manahin, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon, Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon, Diyos umibig. Kahit magkasla ng kanyang tanawin, ang Diyos ang pinapurin namin. O ako'y masaya pagsama ko kayo, tanging sa Diyos ay umiibig. Isipin mo ito'y kamangmangan, hindi ako nahihiya. Sa lago kay Kristo'y pinahugasan, sa Diyos karapat na manlahan. Ipinanganak na nga ako muli, si Jesus sa akin tumumon. Ipinanganak na nga ako muli, kayo'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagugulo ang isip niya. Kanya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos, kay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak na nga ako muli, si Jesus sa akin tumubon. O ipinanganak na nga ako muli, kayo'y anak na rin ako ng Diyos. Isipin mo ito'y kamangmangan, hindi ako nahihiya.
sala ko kay Kristo pinahugasan. Sa Diyos karapat na panlahan, ipinanganak nang akong muli. Si Jesus sa akin tumubong, ipinanganak nang ako muli. Ngayo'y anak na rin ako ng Diyos. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal. Hinaling sa kalungkutan, pumasok siya puso ko. Binago niya ang buhay ko, ngayon ko lang natagpuan. Tunay na kaibigan ko, ikaw ba naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan. Pag-ibig niya'y walang hanggan, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko, ngayon ko lang natagpuan. Tunay na kaibigan ko, meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal. Hinaliw sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko, ngayon ko lang tagpuan. Tunay na kaibigan ko, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko, ngayon ko lang natagpuan. Tunay na kaibigan ko, di mo ba alam? Tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam? Tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam? Tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam? Tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano ka mayabang, magdada mo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ang bibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus. Nagkapagligtasan, mananago. Dahil ikaw lamang ang Diyos, iyong pinangga. Ano ang nagpapakapayapaan ay nasa iyo, nagkandang buwang biyaya. Sa aming brainstorm nagkila, ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus. Nagkapagligtasan,
mananalo. Dahil ikaw lamang ng Diyos, I'll live further with Jesus day after day. I'll live further with Jesus, oh come what may. That sweet Holy Spirit, well I obey. I'll live further with Jesus day after day. The loving guidance is better than love. The loving guidance is better than love. While He shall praise Thee, that's will I bless Thee. The loving guidance is better than love. I'll lift my hands up unto Thy name. I'll lift my hands up unto Thy name. My lips shall praise Thee, that's will I bless Thee. Lift my hands up unto Thy name. Jesus, the joy of living is everything to me. I will do as He commands me, and the world is our God. He is the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Jesus is the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, and the world is our God. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Oh, Jesus is the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, and the world is our God. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll just keep trusting my Lord, as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me some. Those storm clouds in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm cloud in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko.
Pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya ng kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saved and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saved and gives me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus,
Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sick, I have been sweet to save my weary soul. Lord, but Jesus came to me, and by His grace I read. Oh, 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 now it's different. Oh, oh, so different now. It's different now. Since He my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan tenderly, oh, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. Send it, see my soul. It's different now. By His blood I'm whole. The Satan tenderly, but Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. Send and save my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan tendered me, oh, Jesus rescued me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. You lay your hand, my Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you could for the fountain, raise up the mountain. But the Lord, He don't mighty hand on me. You lay your hand, the mighty Lord, on the rain. Only your wonderful hands on the prairie. Lord, you for the fountain, raise up the mountain. But the Lord, He don't mind the hand on me. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea, for the clouds, to give us a life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please, keep your gracious hand on me. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea, form the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your gracious hand on
behold the face and brightness, I will be satisfied with no regret in life. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with no regret or lightness. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, hinasam mo, haamoy mo pagmasdan. Pagising ko sana, ikaw di siya pilingan. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanhanan mo. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And to thee, O Lord, to a little paso. And to thee, O Lord, to a little my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, Hades triumph over me. In that way, on thee be ashamed. In that way, on thee be ashamed. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, enemies triumph over me. Show me thy ways,
Thou wait so long, it's me thy past, thy fat so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be shamed and strive over thee. Remember the night that since of my youth. Remember not that since of my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be shamed and strive over me. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised in the city of Bergen, in the mountain of His holiness, beautiful in situation, the joy of God who heard. It's no sign of the Lord of the sea, for the great King. He's no sign of the Lord of the sea, for the great King. Oh, great is the Lord, and He's greatly to be praised in the city of Bergen, in the mountain of His holiness, beautiful in situation, the joy of God who heard. He's no sign of the Lord of the sea, for the great King. He's no sign of the Lord, city, oh, the great King. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised in the city of Bergen, in the mountain of His holiness, beautiful in situation, the joy of God who heard. He's no sign of the Lord of the sea, for the great King. He's no sign of the Lord of the sea, for the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it understand, only do it understand. And blessed be His glorious name forever. And let the whole world with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it understand, only do it understand. And blessed be His glorious name forever. And let the world with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it understand, only do it understand. And blessed be His glorious name forever. And let the whole world
we fill with His glory. Amen. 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 Giver to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Around to Thee will I pray. My voice shall thou hear in her morning. Dear Lord, in the morning will I direct my prayer and to Thee, and will look up. Giver to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Around to Thee will I pray. My voice shall thou hear in her morning. Dear Lord, in the morning will I direct my prayer and to Thee, and will look up. Oh, how long how I adore Him, my bright, my sunshine, my all in all, the great Creator, He my Savior, and all His fullness will ever be. Oh, how I love Him, how I adore Him, my bright, my sunshine, my all in all, the great Creator, He my Savior, and all His fullness will ever be. Create me and Thee, oh hallelujah, and renew and spirit within me. Created me and me, oh hallelujah, and renew and spirit within me. Oh, cast me not away from Thy presence so long, and take not a Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew and spirit within me. Isang pusong padang sa aking likhain, binigyan mo, Diyos, ng bawat pagdahil. Isang pusong padang sa akin ay likhain, binigyan mo, Diyos, ng bawat pagdahil. Lord, hallelujah. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin.
ang Espiritu Banal mapaghariin sa akin. Ang dalang na tulong ng iyong pagliligtas, ibalik mo ko gamit mo naman. Happy, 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 happy the Lord. Praise God and my greetings, believing to reign. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Happy, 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 yes Lord, hallelujah. Happy the Lord. Praise God and praise the heavens to earth. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Happy, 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 yes Lord, hallelujah. Happy the Lord. Praise God and praise the living is your word, yes Lord, hallelujah. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You mustn't wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to do, what to say, what to do, where have to go. Good to God, hallelujah. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. Amen, hallelujah. And I will go, yes, I will go where you want me to go. Who you must wait on the Lord. Who you must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. Oh, you must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to say, what to do, where have to go. Amen, hallelujah, hallelujah. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. Amen, hallelujah, hallelujah. And I will say, yes, I will say what you want me to say. Oh, you must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to say, what to do, and how to go. Oh, napakabuti mo sa akin. Hindi ko maunawaan lawak ng pag-ibig mo. Dakila pasasalamat ang hihandog sa'yo.
saan ako'y nagpo. Natarapan at tatago sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig ko kailan may lagi naman. Dakilang pasasalamat ang iyahan mo. Karapat-dapat purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko sa'yo. Para sa iyo ang ginawin ko. Buhay ko dati-dati puro ng gulo. Hindi alam ang pinag-ulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang nakilala kita dahil katotohanan ng buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong bibigay. Dulot mo'y masaga ng buhay. Bilang pagsasalamat ang hiyandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang iyahin ko. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko sa'yo. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pagsasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko sa'yo. Para sa iyo ang aking awitin. O di ko man maunawaan ang kabutihan, ang puso ko'y nagagala, di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa aking Diyos na nagkapagligtas. Ikaw lang ang ibigin at paglilingkuran ng dampan. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko sa'yo. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko sa'yo. Para sa iyo ang aking awitin. Hindi naman sasayang ang lahat ng napagod mo. Ako ay di na luluhan. Papahirin niya ng luha sa ating mga mata. Kung kailan litang mangyari,
ko maging muli. Kaya't siya yung hanapin. At sa araw na yun, siyo'y magiging. Sa araw na yun, hinan mo ang langit na kay ganda. Basta mo naroon siya. Liwanag niya ang lahat. Siya'y sisigawan kailan. Sa araw na yun, hinan mo ang langit na kay ganda. Basta mo naroon siya. Liwanag niya ang lahat. Siya'y sisigawan magpapilan. Sa araw na yun, hinan mo ang langit na kay ganda. Basta mo naroon siya. Liwanag niya ng lahat. Siya'y sisigawan magpakailan magagawa din ang lahat. Alang-alang sa Panginoon, isang bagay di makagawa, di makagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, di huwag sirahin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa din ang lahat ng bagay. Alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, di huwag sinarin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. O di ba Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramang sa buong harawan? O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramang sa buong harawan? Nagdaramang sa kamay, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa puso, nagdaramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magwala nang tanggapin kung si Kristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magwala nang tanggapin kung si Kristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa maglilingkod sa aking Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinang akong babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya. Hariyan sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa aking Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinang akong babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya. Sa kariyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang bago, magpakailan pa mag-ibig. Hallelujah, oh hallelujah, hallelujah,
hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang mahal, magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Lahat ng Panginoon ay kalakasan. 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 Kung nais bigla at maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla at maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla at maglingkod ka sa lahat ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla, purihin mo ang Diyos. Kung nais bigla, purihin mo ang Diyos. Kung nais bigla, purihin mo. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigla, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigla, magtapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla, kawitan mo ang Diyos. Kung nais bigla, kawitan mo ang Diyos. Nais bigla, kawitan mo. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost upon giving me life, giving me life, giving me life. Let's the Holy Ghost upon giving me life. Jesus, giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Oh, I'm being ever sad. I'm being ever sad. It's all over me. I'm being sad. Jesus, I'm being ever sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinaglahat. Magsabi ng praise the Lord! Hallelujah! And praise God, ito tapos sa mga inuhalang, magpupuri nga masayang awitin sa ating pinakamalaping Jesus. At abidad ako na, tulit lang sa gawain mamilawan at binibigay pagkakataon ang pag-awit ng mga manay na awitin sa ating mga kapatid, the beloved elder, ating mga kapatid brother Alvin Reyes. And praise God, hallelujah!
purihin po ang ating pinakamamahalapay Jesus. God bless po sa ating pong beloved Lord, beloved brother John Aquino. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahalapay Jesus. Amen. Tayo po muli ay manalangin mga minamahal. Amen. Magkaisa po tayo mga minamahal. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong darling beloved honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, maraming pong salamat mahal na Panginoon sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkakaloob mo sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, hallelujah, sa kalayaan na kami patuloy makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, sa aming mga kahinaan o malapinoon, sa mga oras. Di po namin nababantayan ang aming mga sarili, kahabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapinoon ang iyong abang lingkod, bagi ang mga papuring awitin, aming iaalis sa iyo. Gamitin mo lamang po malapinoon, maging daluyan na iyong masaganang pagpapala. Kahabagan mo po ang bawat isa sa amin, o malapinoon niya kumilos ka sa aming kalikitnan. Hallelujah, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya, at sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly beloved honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kay buti ng ating Panginoon, nagtatapat sa habang panahon, maging sa kabila ng aking pagkukulang, biyaya niya patuloy lalaan. Katulad ng pagsikat ng gintong araw, patuloy siyang nagbibigay taglaw. Kaya't sa puso ko't damdamin, katapatan niya'y aking pupurihin. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Kaya, O Diyos, ika'y aking pupurihin, sa buong mundo'y aking aawitin. Dakila ang iyong katapatan, pag-ibig ko'y walang hanggan. Dakila ka, O Diyos, tapat ka ngang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila
sa habang panahon. Katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat sandali, manay naroon. Daluyan ng pag-asa kung pag-ay hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, at kang ang tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y mabuhay, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Dakila ka, O Diyos, sa habang panahon. Katapatan mo'y matibay na sandigan. Sa bawat bighati, tagumpay man ay naroon. Daluyan ng pag-asa kung kailangan hinahon. Pag-ibig mong alay sa'kin noon hanggang ngayon. Dakila ka, O Diyos. Dakila ka, O Diyos, sapat ka ng tunay, magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi, maging hanggang wakas nitong buhay. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa na araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Hesus. Purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw.
pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus. Purihin ka, hindi ako magsasawa. Purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus. Purihin ka, hindi ako magsasawa. Purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus. Purihin ka, ako'y hinagumo, ako'y hinagumo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin o Diyos. Ikaw ang nagbigay ng ningning, bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayo na pag-ibig mo sa aking mananahan. Yun po, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman.
aking lumipas kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Di ko kayang bilangin, bituing nagniningning, dagat ay di ko masuka, di sakop na paningin. Ang ulam ay bakit patuloy na lumilipad, at saan nagmumula ang hanging habagat. Ang pigilin ng umagay di ko magawa, sa buong kagandahan ng iyong mga likha. Kilawang ng sansinuko, nagawa ng iyong kamay, na kayang-kayang sakupin maging ang kalangitan, at kung maitutumbas ang aking isipan, di man lang matulad sa maliit na langgam. Narito ako, buhay ko ay ibibigay, buong puso't kaluluwa sa'yo ilalaan. Di masukat ang biyaya na sa'yo nagmumula, sa bawat bagong umagay bumubuhos sa lupa. Tunay na kanganganga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon. Kung paano di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kanganganga ka, O Diyos, at karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Di ko kaya dalangin, bituing nagniningning, dagat di ko masuka, di sakop na paningin. Ang ulam ay bakit patuloy na lumilipad, at saan nagmula ang hanging habagat. Ang pigilin ng umagay di ko magawa, sa
iyo'y nagmumula sa bawat hagong umagay, bumubuhos sa lupa. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat ka, Panginoon. Kung paano di ko masukat ang langit at lupa, di ko rin kayang sukatin ang handog mong biyaya. Tunay na kahanga-hanga ka, O Diyos. At karapat-dapat kang Panginoon ng lahat. Wala nang ibang Panginoon sa buhay ko ngayon, kundi ikaw lamang, Jesus, sa habang panahon. Pagkat ikaw ang nagbigay kabuluhan sa aking buhay, sa tulad ko, Panginoon. Dakila kang tunay, inari mo ang sala ko, hirap at dusay tiniis mo hanggang kamatayan, pinaglaban mo ako. Panginoon, sa diyang kay buti na iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang papurit pagsamba. Ang buhay ko'y tanging sa'yo, Panginoon, kay buti mo. Laging nasa puso ko mga dakilang gawa mo, nagbigay na ang upang ika'y paglingkuran. Nilingap mo ang tulad ko, Panginoon, kay buti mo. Ikaw ang dahilan, kaya't ako'y naririto. Panginoon, sa diyang kay buti ng iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang papurit pagsamba. Ang buhay ko'y tanging sa'yo, Panginoon, sa diyang kay buti ng iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang papurit pagsamba. Ang buhay ko'y tanging sa'yo, Panginoon, kay buti mo. Panginoon, na diyang kay buti na
iyong puso. Ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang papuri pagsamba, ang buhay ko'y dahil sa'yo. Panginoon, sadyang kay buti na iyong puso. Ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inaalay ang papuri pagsamba, ang buhay ko'y dahil sa'yo. Panginoon, ay buti mo. When I think of your goodness in my life, my soul rejoices to you, my Lord. How wonderful your love for me. I'm so glad to have it now. The love of God abounds in me. I'm so glad to save me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let you know, just to let you know, just to let you know, His love for me. And now I'm fully convinced that God really loves me. And even though the whole world turned its back on me, I know His love will be mine forever. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know,
just to let me know, just to let me know. His love for me. Abounds in me, I'm so glad you saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know. His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know. His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad you saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know. His love for me. Ikaw ang dahilan kung bakit lagi kanya iniwanan, at kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Hindi mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali, gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit lagi kanya iniwanan, at kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus dugo niya'y nabuhos, kung bakit tayo ay narito magkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam.
manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Ikaw ang dahilan kung bakit lagi kanyang iniwanan, at kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Ikaw maalam, ika'y kanyang iniingatan. Umaga tanghali gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagbulang, o hindi na kukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y
susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nakukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko sa'yo na rin. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. If you ask about my fortune and would like to hear me more, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there all that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much to Him as speak, but there's just one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or deed can tell. And when the dawn of His new day
just got to say I love him more today than I did yesterday. I love him more today than I did yesterday. Love him so much more than tongue he can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love him more today than I did yesterday. Oh, when I first fell in love with Jesus, I gave him all my heart, and I thought I couldn't love him more than I did right at the start. Now I look back over the mountain and the valley where we've been, and he makes me know I love him so much more than I could give. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What a love between my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. There's a hand that I could hold on through each valley and each ride. There's a shoulder that I lean upon as I face another mile. There's a love that I can depend on. It rests and you each day. And with love my heart is overflowing. That's what I say. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What a love between my Lord and I keep falling in love with him over and over and over and over again. It feels so good just being here again. It feels so good feeling what I feel again. There's just nothing I like better when God's children got together. It feels so good just being here again. Oh, Jesus got a hold of my life and he wanted to go. Jesus got into my heart, he got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and he wanted me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't good. Ooh, I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I open up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life and he wanted me go. Let me go. Jesus got into my heart, he got into my soul. I used to be alone in sin, but now I've been glad. Jesus got a hold of my life and he wanted me go. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it on the city street, sing everywhere you go. Tell everybody on me, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it on the city street, sing everywhere you go. Tell everybody on me, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know
that Jesus is coming soon, very soon. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. You didn't have to let me live, thank you Jesus. Didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me. I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, thank you Jesus. Didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and we are not ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. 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 Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to express. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Amen. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice. Hallelujah. Lord, rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made.
Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Yan po mga papuring awit, mga minamahal, nakalulugod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Upang ipabot po natin sa Kanya, mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagsamba, pagpapasalamat. At pinapabot din natin sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo ang ating pag-ibig, pagmamahal, na tayo kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po, mga minamahal. At nadaan ko po tayo sa pangalawang yugto po ng ating banal na gawain, ang buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo na nagpapatutuo noon, ngayon, pakailanpan man, ang ating pinakamamahal na Panginoon nag-iisang Diyos ay buhay, mga minamahal. Ang salita, ang langit at lupa ay lilipas do dapat minsan kudli sa Kanyang salita ay mananatili, mga minamahal. Ang langit at lupa naririto pa, mga minamahal. Kaya hihintayin natin, mga minamahal, ang mga bagay na sinabi ng mahal na Panginoon hanggang sa Kanyang pagbabalik, mga minamahal, hanggang sa mawala ang langit at ang lupa, mga minamahal. Mas dahil po, mga minamahal, bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya pa akong bumabati. Unang sa lahat, sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluhulhati, pagsamba, pasasalamat, magpasawalang hanggan. At doble respeto, paggalang respeto sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Willis Tada Almeida, and we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po, mga minamahal, sa ating mga beloved workers po, mga minamahal pastoral workers po, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, ating beloved ordained preacher, Bobo Inier po, Kuya Bobo Inier, mga minamahal, ang kanyang mahal na anak, ating beloved sister, bayan na kanya pong katuwang, mga minamahal, sa pagpapagal ng ating mga kaligtasan sa dakong lugar na ito, mga minamahal. Sa ating mga beloved elders po, nakasama po natin, mga minamahal. Ganon din po sa ating mga kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po, mga minamahal, sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal, through Facebook live streaming, sa YouTube channel, mga minamahal, yung ating taga-subaybay po, mga minamahal, lahat po nanonood, mga minamahal, magandang hapon po, mga minamahal. Bali, meron po tayong isang kapatid, mga minamahal, na pinagpala po. Siya na rin po, mga minamahal, tumanggap ng bautismo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po, mga minamahal, ay galing po siya, mga minamahal, sa Barangay Manson po, mga minamahal, San Carlos City, Pangasinan. Ating beloved brother Herbert Sula po, mga minamahal. Mapalad ka, kapatid, sapagkat hindi saganang iyo kung bakit naririto ka, dahil pinili, hinirang ka ng mahal na Panginoon. Kapatid, napakalaga mo, kapatid, sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, isang kaluluwa makapanbalik sa katotohanan, laksa-laksang anghel ang nagagalakan, lalo-lalo na po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya mapalad ka po, mahal na kapatid, isa ka sa pinili, hinirang ng mahal na Panginoon, upang makasama at makapiling ka namin sa paglilingkod upang magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, kung hindi gagawa ang mahal na Panginoon ng mga dakilang tanda himala sa anong pamaraan, hindi tayo maniniwala. At sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, gagawin nating sinungaling ang Diyos kung wala po tayong patutuo, mga minamahal. At sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa unang Korinto 2:3-4, mga minamahal, nagpapatuto po si Apostol Pablo sa kanyang pangangaral. Ang sabi niya, ang aking pangangaral, ang aking salita at aking pangangaral hindi sa mapanghikayat, mga minamahal, ng karunungan ng tao, kundi sa patutuo ng Espiritu at kapangyarihan, mga minamahal. Sa 4 po ang sinasabi, upang wag daw masalig yung ating pananampalataya sa karunungan ng tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos, mga minamahal. Sapagkat ang kariyan ng Diyos, mga minamahal, hindi sa salita, mga minamahal, kundi sa kapangyarihan, sa 4:20 po ng unang Korinto po, mga minamahal. Kaya sinasabi po ng banal na kasulatan, wag daw natin kalimutan, mga minamahal, sa ating pagtitipon, mga minamahal,
na ating alalahanin daw. Ginawa niya, mga minamahal, ang kababalaghang ito upang alalahanin, upang tayo po'y magtumibay, mga minamahal. Hindi lang po yan, mga minamahal, upang mahayag sa buong mundo, mga minamahal. Sapagkat sinalita ng banal na kasulatan, lalago ang kalaman ng tao upang lahat ng tao, mga minamahal, ay makapanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo sa pamamagitan ng mga dakilang tanda, himala, pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Kaya po, mapapalad po kayo, mga minamahal, na ating mga kapatid na po na baguhan, mga minamahal, sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal. Sinasabi po ng banal na kasulatan, kailangan po naming ihayag sa inyo, mga minamahal, yung kanyang kagilagilalas na gawa, miracles, signs and wonders po, mga minamahal, upang patutuhanan yung sinabi nating mga talata, mga minamahal, ang karya ng Diyos sa hindi sa kapangyarihan. Makikita niyo po, mga minamahal, aming mga kapatid dito, sila po yung magpapatutuo na sinalita ng mahal na Panginoon, mga minamahal, na kung kayo may mga problema, mga minlulutasin ng mahal na Panginoon, nais nyo magbago, lumapit kayo sa mahal na Panginoon. Kung sa kayong maraming mga bisyo, alisin po na mahal na Panginoon yan. Mga karamdaman na wala na pong kagalingan, mga minamahal, pagagalingin ng mahal na Panginoon, sapagkat wala pong imposible, for with God nothing shall be impossible, sabi ng mahal na Panginoon. Kayang lahat gawin ng mahal na Panginoon, yung mga depression nyo, kalungkutan nyo, mga problema, lulutasin po ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, sapagkat sa tao po, ang tao ay walang magagawa. Kaya po, pinagpala po ang lahat ng kapatid natin na magpapatutuo na kayo po'y tinutunghayan ng buong mundo, mga minamahal, upang ihayag, mga minamahal, ang kalwatian ng Diyos na tumawag po sa atin, mga minamahal, alang-alang sa pag-ibig sa ikaliligtas ng lahat, mga minamahal. Kaya po, maganda po, mga minamahal, ang ating kapatid, una po magpatutuo, ang ating beloved brother John Dumondon po, pangalawa po, ating beloved sister Prissy Benitez po, ang pangatlo po, mga minamahal, ating beloved brother Tariel Tawaran po, mga minamahal, at ang huling magbabahagi po, ating beloved sister Abigail Villaros po, mga minamahal. Aking tinatawagan na pong una magpatutuo, ating beloved brother John Dumondon po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Prissy Benitez. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus lamang. Purihin ng Diyos, hallelujah. At ako rin po ay nagpapabot ng dubling paggalang at respeto sa ating ginagalang at minamahal na ipanglista, ating Honorable Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa pag-alala sa mga turo at aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Praise the Lord, hallelujah. Sa mga beloved children, Almeida's family, praise the Lord, hallelujah. Maging po sa mga gawa sa obras natin pinakamamahal ng Panginoong Jesus, hallelujah. Aking pagbati rin po sa ating ginagalang na preacher, or the preacher, beloved Bovinio, praise God. Sa kanya pong mahal na anak, Ate Vines niya, praise God, hallelujah. Sa mga elder po, mga minamahal, sa mga kapwa ko po manunugtog, sa mga awit, maging po sa mga kapatiran, bagoon at atihan, praise the Lord, at ganun din po aking pagbati, maging din po sa ating live webcast sa YouTube, at ganun din po sa Facebook, praise the Lord, purihin natin ating Diyos. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po binigyan po ng pagkakataon na magpasalamat sa kanya po mga gawain. Hallelujah. Tunay po mga minamahal, napakabuti ng Diyos na kami po ay mapadako sa gawain ito, ang Jesus Miracle Crusade. Hallelujah. Dati po mga minamahal, kami po ay punong-puno mo ng karamdaman, punong-puno mo ng bisyo. Subalit mga minamahal, praise God, tunay po mga minamahal, kami po mga minamahal ay binago at pinagpalo sa gawain ito
Alam niyo pong minamahal, praise God, isa rin po mga minamahal ako sa isang kabataan nung araw mga minamahal na nalulus sa masamang bisyo. Pag-inom ng alak, paninigarilyo, praise God, hallelujah. At doon hindi po mga minamahal. Ako rin po gumagamit ng pinagbabawal na gamot. At tunay po mga minamahal, praise God, hallelujah. Isa rin po ako mga minamahal sa wala pong kabanalan. Marunong po akong magmura mga minamahal, praise God. At tunay po mga minamahal. Ganon din po mga minamahal. At ako po problema po mga minamahal ng aking mga magulang, ng aking mga tiyahin, ng kapitbahay, praise God, kapag nalalasing mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, ako rin po yung nanggugulo, praise God, hallelujah, nang babato ng mga sakyan, praise God. Tunay po mga minamahal, purihin ang Diyos, mga minamahal. At nung ako po mga minamahal, mapadala ko sa gawain ito, mga minamahal, at tumanggap ako ng bautismo, praise God, purihin ang Diyos. Ako po yung pinagpala, ako po yung binago ng Diyos, pinagaling aking karamdaman. At sa patuloy ko pong pagdalo, praise God, sa gawain ito, praise God. At mga minamahal, ako rin po mga minamahal ay ginamit ng ating pinakamamahal na Panginoon bilang isang mga awit sa dako ng Main Church, mga minamahal. At manunugtog, praise God, hallelujah sa mga sandaling ito, praise God, puri ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ako po ay nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na pagbibigay sa amin ng kalakasan, sa aming pong paglingkod sa Kanya, praise God. At ganun din po mga minamahal, ang pagpapala. Niran din po mga minamahal, binigyan kami ng masaganang buhay, negosyo, praise God, at purihin ang Diyos na patuloy kaming ginagamit sa Kanyang banal na ubasan, ang among buong sambahayan, at katunayan po mga minamahal, praise God, nung araw mga minamahal, ako po ay dumadalo, ako lamang po mag-isa mga minamahal, dyan po sa dako ng Bonifacio, mga minamahal, 1992, praise God, tunay po mga minamahal, hindi ko po akalain mga minamahal sa pagdating ng panahon, mga minamahal, ako po mga minamahal, madadala ko po ang aking mga loved ones with God. Baging po ang katunayan po mga minamahal, nadala ko rin po aking may bahay, praise God. Maging po ang mga minamahal, purihin po ang Diyos. Maging po mga minamahal, aking mga bayaw at mga hipag, praise God. Nakasama ko na po sa paglingkod sa Diyos. Purihin natin pinakamamahal ng Panginoon. At grabe pong pagkapalan natin pinakamamahal ng Panginoon. Tayo po ay susunod sa Kanya, praise God. At ganoon din po mga minamahal na nandiyan po ang mga himala, pagpapala ng Diyos, mga minamahal, din natin mga isa-isa, praise God. Katunayan po mga minamahal, saksi po mga minamahal, ang aking po mga kaibigan, praise God, at mga bayaw, praise God, na tunay po nandiyan po ang pag-iingat, pagpapala, paggabay ng ating pinakamamahal ng Panginoon, praise God. At tunay po mga minamahal, kami po ay nagbibilang na po mga minamahal na ilang taon na po sa paglilingkod sa Diyos, na napatunayan po namin mga minamahal, ang Diyos nating pinaglilingkuran, praise God, ay totoong buhay, nagbabago ng buhay, praise God, nagpapala, nag-iingat, at higit sa lahat mga minamahal, ang ating Diyos ay nagliligtas, praise God, at purihin ng Diyos ang lahat ng kapupurihan at pagdadakila, mga minamahal, aking binabalik sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, lamang ang Praise the Lord. Palakpakan natin ang buhay nating pinakamamahal na Panginoon. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuyan po, mga minamahal. Ang katotohanan ng minamahal na ang Diyos ay buhay, mga minamahal. Ang kanyang salita ay nagaganap, mga minamahal. Ating mahal na kapatid, siya po yung pinagpala, mga minamahal, na kaguluhan ng kanyang buhay, mga minamahal. Siya po yung binigyan ng kapayapaan, mga minamahal, at binago ang kanyang buhay, mga minamahal. Sapagkat sinalita po ng mahal na Panginoon, man, sino man na kay Kristo siya bago nilalang. Yung dati niyang ginagawa, nagsilipas na, narito pa ang bago, mga minamahal. Natuto tayo magpasalamat, mga minamahal. Lahat ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung pag-iingat, pagliligtas niya, mga minamahal, ay ginagawa sa araw-araw na hindi po natin nalalaman. Kaya karapat dapat lamang na paglingkuran natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, sapagkat tunay po na napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, bawat isa po sa ating mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayong mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, Prissy Benitez po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother, Tariel Tawaran po, mga minamahal. Praise the Lord.
Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise God. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa kanilang beloved family, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, beloved kapatiran, ganun din po sa webcast viewers, sa YouTube channel, andyan po. Ako po ay nagpupurit ng papasalamat at bumabati po ng isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Nagpupurit ng papasalamat po ako sa mahal na Panginoong Isus. Andyan na naman po na binigyan na naman po ako ng pagkakataon upang siya po'y purihin, pasalamatan sa dakila niya pong pangalan na kabutihan po na ginawa po sa aking buhay. Ako po'y nagpupurit ng papasalamat. Andyan po na dati-rati din po na andyan po na hindi rin po ako naniniwala sa gawaing ito dahil po noon po talaga kami naglilingkod din po sa ibang gawain. Andyan po na mahabang panahon din po kami naglingkod doon, nagpagamit din po doon sa gawain na yun. Subalit andyan po na walang katugunan po ang aking mga panalangin. Andyan po ang aking karamdaman. Andyan po na isa pong kapatiran talaga po isang kapatiran po na walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po ito'y aking binabaliwala lamang. At isang araw po talaga po kung saan po kami nagtatagpo na itong kapatiran na ito, talaga pong wala pong sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po talagang ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po'y may karamdamang diabetes. Andyan po na komplikasyon na po lahat ang kanyang sakit. Halos bedridden na po siya. Halos talaga pong butot balat na po ang aking beloved nanay. Subalit, andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At andyan po ang naalala po din po ng tatay ko, ang aking beloved tatay na ang itong kapatiran na ito nag-share. Andyan po pinatawag po sa aming bahay. Andyan po na talaga po nung nakita niya po ang aking beloved nanay, hindi po siya nagatubili. Andyan po na pinanalangin po, paglihans po sa pangunang panalangin po ng ating beloved pastor. Ang aking beloved nanay, andyan po, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dati-rati po hindi na po siya talaga kumakain, subalit nandyan po na binalik po ang kanyang binalik po ang dating kanyang lakas at dati-rati din po na hindi po siya makatayo. Andyan po talagang nung kami, ang sabi niya po na pag siya po'y naka-recover, kami po'y pupunta dito sa Banal Gawain. Andyan po, araw ng Wednesday, kukunti lamang po talaga ang tao nung that time na yon. Halos parang hindi rin po kami maniwala dahil mabibilang po talaga yung mga dumadalo sa gawain ito. Subalit, andyan po, pinakita ng mahal na Panginoon, hindi hadlang ang bilang. Talaga po, andyan po ang kagalingan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang aking nanay na nangihina po, talagang pinalakas po, lubos ang pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po na dinugtungan pa po ng 2 taon po ang kanyang buhay at nakapaglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan din po ang aking karamdaman na taglay-taglay ko din po ng mahabang panahon. Andyan po na talaga po kung saan espesyalista, hinahanapan ko po ng solusyon ng aking karamdaman, ng aking karamdamang asma na nagpahirap po sa aking buhay. Kung saan hospital, doktor ang aking nilalapitan. Talaga pong mga espesyalista, sabi ko kahit na mahal ito, basta gagaling lang ako. Subalit, kabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po sa aking pinupuntahang doktor, pansamantalang kagalingan lang po ang aking natatamo. Subalit, nung ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ang aking karamdaman na andyan po, unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa patuloy na pagdalo po sa ating banal na gawain, sa pagsusumamo at panghihingi ng kapatawaran po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po aking nasumpungan ng aking kagalingan dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya labas-labis ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus.
Andiyan din po ako po ay nagpapurit, nagpapasalamat. Ako rin din po ay may karamdaman pananakit ng aking tiyan. Taglay-taglay ko din po ng mahabang panahon yan. At ako rin po noon din po na talagang hindi pa po ako nakakilala dito. Talaga po yung sakit, pananakit ng aking tiyan. At talaga pong ako hindi nakakatulog. Binabantayan ko po ang gabi sa buong magdamag. At ako rin po may doktor, subalit yung mga tabletas na binibigay niya ng mga antibiotics, subalit andyan po matataas na miligram. At hindi po ako gumagaling sa mga gamot na yon. Subalit nung ako lang po ay nagpatuloy na dumalo sa banal na gawain, andyan po yung pananakit ng aking tiyan. Andyan din po unti-unting pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Diyos sa pagsusumamo po at paghingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Andyan po, lubusan po akong muli pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Kaya ako po ay nagpupurit ng papasalamat sa lahat-lahat po ng mga pagpapalang ipinagkakaloob niya. Ganun din po sa paggising po sa umaga, andyan po taglay-taglay po namin ang kalakasan na nagmumula sa mahal na Panginoong Diyos. Andyan po pinuprovide ng mahal na Panginoong Diyos, bagamat kami ng aking beloved husband na walang trabaho, andyan po ang patuloy na provide ng ating pinakamamahal na Panginoong Diyos ng aming mga pangangailangan. At andyan din po na nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoong Diyos. Andyan po ang kalakasan nagmumula sa Kanya, sa aking buong sambahayan, ng aking mga anak na pinagalooban niya po ng magandang trabaho ang aking dalawang anak. At nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Isus. At nagpapasalamat po ako na patuloy kaming nakakadalo dito sa banal na gawain na bagamat hindi karapat-dapat, patuloy na kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan din po na taglay-taglay po namin ang kalakasan, kalusugan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ganito na lamang po ang lahat po ang kapurihan at pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Duhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Yan po mga minamahal kung bakit po tayo nagpapatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo, mga minamahal. Bagat lahat po ng mga patutuo, mga minamahal, lahat po ng sinasalita, sinasabi natin, naranasan natin, mga minamahal, yan po'y galing sa napakabuti, napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang Diyos po natin, hindi na nagtatangi ng tao. Lahat po ng tao, mga minamahal, lalapit sa Kanya, mga minamahal, ipapakita kaagad ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo ang kanyang mga tanda himala upang ikaw ay magpatuloy, mga minamahal, sa paglilingkod, ikaw at ang buong mong sambayanan. Lahat yan, mga minamahal, mga mahal mo sabi kukunin ng mahal na Panginoon, katulad ng ating mahal na kapatid. Dahil po sa kanyang magulang, mga minamahal, ipinakita ng mahal na Panginoon ang kanyang pag-ibig, ang pagpapagaling ng karamdaman na bedridden na po, wala na pong pag-asa. Mga minamahal, at doon po mga minamahal, sila po hini po na mahal na Panginoon sapagkat nakita po nila, mga minamahal, natutuwa ang Diyos nagpapagaling, mga minamahal. Ito po ang kanilang magulang ang ginamit, mga minamahal, upang sila din po ay magpatuloy, upang yung mga karamdaman nila na wala na pong kagalingan sa mga doktor ay sila tumanggap din po ng kagalingan ng karamdaman, pagbabago ng buhay, mga minamahal, kasaganaan, mga minamahal. Kaya po, mapalad po tayo, mga minamahal, kung paano tayo inibig ng mahal na Panginoon at hindi po siya nagtatangi ng tao, kung paano hindi tinitignan yung ating pagkakasala, kung tinitignan niya, mga minamahal, yung patuloy ka naglilingkod, may takot ka sa mahal na Panginoon, at patuloy siyang gagawa, mga minamahal, ng lahat, mga minamahal, upang ikaw ay manatili, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya po, mga minamahal, mapalad po tayo, naabot na po tayo ng ganitong taon sa paglilingkod sa mahal na Panginoon sapagkat napatutuhanan natin ang salita ng Diyos ay buhay. Ang Diyos natin ay tunay na Diyos, mga minamahal, na siya ang Diyos na nagkatawang tao, mga minamahal, na gumagawa ng dakilang tanda himala. Ito ang kailangan ng buong mundo, mga minamahal, makilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tarapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Taril, tawagan po at tawaran po, mga minamahal, at ang huling magbabahagi ating beloved sister Abigail Villaros po, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Hallelujah.
ang pinakamataas na papuri, pagluwalhati at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, Praise the Lord. Lord. Nagbibigay din po ako ng dubling paggalang at respeto at advance happy birthday din po sa ating ginagalang mahal na pastor, Evangelist Will Estrada Almeda. Hallelujah, Lord. Pag-alaala sa mga iniwang turo at aral sa atin ng ating assistant pastor, Lina C. Almeda. Hallelujah, Lord. At bumabati din po ako ng magandang hapon sa ating mga pastoral workers. Hallelujah, Lord. Sa panguna ating Kuya Ordained Preacher, Kuya Boboy Nir po, sa kanyang may bahay. Hallelujah, Lord. Sa mga kapatiran, baguhan man o datiyan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Hallelujah, Lord. Nagpapasalamat ako sa ating pinakalapang Jesus kasi binigyan niya ulit ako ng bagong patutuo po. Hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, kami lubos na nagagalak sa oras na to kasi napakabuti ng ating pinakalapang Jesus. It's been 3 years na pinapanalangin ko na sa ating pinakalapang noon na malapin noon, kahabagan mo po ako, sana maging normal ang ECG ko, yung ano ng aking puso po. Hallelujah, Lord. Kasi sa amin po bilang alagad ng batas, every year, in a year po may tinatawag po kaming physical fitness test. Kaya kailangan dadaan po kami sa medical kung talagang fit ka to undergo ng rigid po na activities. Sa mga past 3 years na yan, andyan na yung puso ko po, may foundings ng mga doktor ay may blockage po ako sa left na bundle. Andyan po na lingid po sa kaalaman ng karamihan, dumaan po ako nung second training ko po ng mandatory training ko po. Andyan po na hindi siguro kapamaran hindi na malapin noon. Alam niyo po mga minamahal na dumaan po ako sa heat stroke. Andyan po na sabi ng doktor 0.5 degrees na lang mamatay po ako. Pero sa kahabagan ng ating pinakamalapin noon sa unat dalangin mahal na pastor, buhay po ako. Andito po ako sa inyong harapan. Hallelujah, Lord. Sa mga panahon na yun, nagbago po ang aking ECG. Andyan na kada darating po yung malapit ang aking birthday, andyan po na ako po nagsusumamo sa ating pinakamalapit noon na sabi ko, sana po maging normal kasi kada screening po sinasabi ng doktor, kaya mo ba? Pag 3 kilometer run, hindi ka ba mahilo? Kasi may binibit po kami na minutes po doon, 17 minutes, kailangan matapos mo yung takbo na yun. Pero nagulat po ako kasi ditong nakaraan, andyan po na nag-undergo po ako ng PFT ko. Nagpa-medical po ako. Lumabas po na normal. Hallelujah, Lord. Salamat sa ating pinakamalapit. Sabi ko, thank you so much, Lord Jesus, advance na to na birthday gift sa akin. Hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, ang inyo abang lingkod po, hallelujah, Lord, hindi po kami na-convert dito sa Balagawain dahil sa karamdaman o ano pa yan problema. Hindi po mga minamahal, kundi sa unat dalangin mga pastor sa kanilang pagpapagal, kabalikat ng mga manggagawa, mga naunang mga mananampalataya sa panalagawain to, hallelujah, Lord. Naabot po kami sa kahabagan ng ating pinakalampay Jesus, hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, ang aking beloved father noon, may taglay po yan na acute ulcer. Matagal na panahon, mula bata, andyan na taglay niya po yan. Nung nagbibinata siya, siyempre sa bundok, hindi kami masyado sa hospital. Andyan na, habang nag-aaral siya, sabi niya, may sugat ata ang aking paa. Pagtingin niya sa kanyang paa, wala namang sugat. Hindi niya alam na ang kanyang dura, andyan na may lamang dugo na, may halong dugo na, hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, dumaan ng mahabang panahon pagtitiis yan. Labas-masok yan sa hospital kasi sa pag-umatak yan, hindi niya kaya. Pero nung makakilala kami sa banal na gawain to, sa kanyang kabaguhan, nagpa-counsel siya sa mga bilabid manggagawa. Sabi ng bilabid manggagawa sa kanya, mag-alay ka ng ayuno, Brad. Alam niyo po, andyan yung iniisip niya, sabi niya, bawal nga akong malipasan ng gutom. Paano pa kaya pag alay ako ng fasting, hindi ako kakain? Ano na lang mangyayari sa akin? Pero alam niyo po mga minamahal, andyan na tumalima po siya, sabi, hallelujah, Lord. Sa pagsunod po natin pagpapala, hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, sa kanyang pagpapasting, pag-alay ng ayuno, hindi lang po kagalingan pinagkaloob ng ating pinakalapin noon. Pagbabago po ng buhay, hallelujah, Lord, hallelujah. Nagsilbi po siyang ilaw sa amin, nawala po ang kanyang bisyo, nagkaroon na maayos na tahanan, hallelujah, Lord. Pinagpala kaming lubos ng ating pinakamalaping Jesus, hallelujah, Lord. Alam niyo po,
sa maliit na sahod na aking beloved father na bilang isang minor, hindi niya po lubos sinasabi niya, di ko kaya kayong pag-aralin kasi 6 kayong magkakapatid. Pero sa kabagan ng ating pinakalapin noon, wala pong imposible sa kanya. Nakapagtapos po kami ng pag-aaral, nagkaroon ng kanya-kanyang trabaho, pinagpala pong lubos ng ating pinakalapin Sus. Higit sa lahat, hanggang sa mga oras na to, andyan ng pagpapala na di masuyod sa pagpalang material, pinansyal, lalong higit sa pagpapalang spiritual na pinagkaulob ng ating pinakalapin Sus, Salves Lord. Hanggang dito na lang po, ang lahat ng papuri, paglolati, pagsamba, ay tayong sa ating pinakalapin Sus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bagong patuto ng ating mahal na kapatid, yung inihiling ng mahal na kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon, medyo may klaging yata nangyayari sa kanyang ugat o sa kanyang puso, mga minamahal. Siya po yung lubos na pinagaling na ng mahal na Panginoon sa pag-undergo ng kanyang training, mga minamahal, at doon sa kanyang examination sa PE po, mga minamahal, na lumabas na po, clear na po, mga minamahal. Lubos na po siyang pinagpala ng mahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa buhay na patuto na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo at tinatawagan ko na po mga minamahal ang huli magbabahagi. Ating beloved sister Abigail Villaros po, mga minamahal sundan po ng ating minamahal na mga awit. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba, padadakila, itangi sa ating pinakamamahal, Pingsus po lamang. Amen. Praise Doble the Lord. paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Will D. Estrada Almeda at patuloy po natin inaalala mga banal na turut aral na iniwan po sa ating nating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at ako rin po bumabati sa kanila pong buong beloved Almeda family, sa ating pong beloved Arlene Preacher, elders at sa ating pong beloved pastor workers, sa inyo pong mga minamahal na isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pingsus dahil maalala ko lamang po yung kagalingan na pinagalob niya po sa aming beloved na kapatid. Na noon po mga minamahal ay nasagasaan po ng tricycle that time, mga minamahal. Sabado po noon mga minamahal, una pong nakakita doon sa pangyayaring yun ay ang mga kapitbahay po namin na nung mga time na yun nasa labas po o nasa kalsada po noon mga minamahal. Hanggang sa pumunta po sila sa bahay, sinabi po yung nangyari sa aming beloved kapatid. Ngunit nung mga panahong yun mga minamahal, wala po kami doon sa aming tahanan that time mga minamahal dahil nandito pa po kami sa ating pastoral house po mga minamahal dahil practice pa po ng beloved choirs that time mga minamahal. Nagulat na lamang po kami mga minamahal dahil bigla pong dumating aming beloved tatay, pinaalam niya po yung nangyari sa aming beloved na kapatid. Nandiyan nga po ay nasagasaan ng tricycle po mga minamahal. Andun po mga minamahal, sumunod na po sila sa ospital mga minamahal dahil hinatid na po aming beloved na kapatid doon po sa ospital mga minamahal. Doon po mga minamahal, nalaman po, sabi ng doktor po mga minamahal, talagang napuruhan po yung kanyang ulo mga minamahal. To the point na nagdulot po sa kanya mga minamahal, excuse me po sa mga kumakain na talagang magsuka na po ng dugo mga minamahal dahil talagang ulo na po yung napuruhan that time mga minamahal. Bukod doon mga minamahal, sabi din ng doktor na may konting crack po yung bungo mga minamahal o yung dun sa ulo po mga minamahal. Andyan din po yung panghihina ng kanyang physical na pangangatawan at kawalan ng ganang kumain mga minamahal. Ngunit kaming magkakapatid that time mga minamahal ay patuloy na nanalangin sa ating pinakamamahal. Napakinoon, andyan po na kami rin po ay nag-alay na pag-aayuno sa ating pinakamamahal Pingsus. Nagpaabot po ng prayer request dito po sa ating pastoral house. At sa kahabagan natin pinakamamahal Pingsusan na pagluho na dalangin ng ating ginagalang minamahal Pastor Willie Isa Dalmeda. Andyan na yung sa kahabagan natin pinakamamahal Pingsus. Andyan po yung unti-unting kagalingan na pinagkalob natin pinakamamahal Pingsus. Andyan po yung andyan po muli yung kalakasan na pinagkalob niya sa aming beloved na kapatid. At sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon sa kanyang himala mga minamahal. Sa kabila nung kanyang mga natamo mga minamahal at hindi po simple yung kanyang natamo mga minamahal. Ngunit 1 week lamang po mga minamahal, andyan na talagang naghimala po ang ating pinakamamahal Pingsus. Andyan na talagang nakalabas po siya ng ospital mga minamahal. 1 linggo lamang yun mga minamahal. Kung iisipin ay maaaring abutin pa po ng buwan mga minamahal dun sa kalagayan na yun. Ngunit talagang mapagpala ating pinakamamahal Pingsus dahil 1 linggo lamang po ang inabo naming beloved na kapatid that time. Kaya pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pingsus sa patuloy niya pong pag-iingat sa aming
buong pamilya dyan na ay pagpaprovide niya po ng aming pangangailangan sa araw-araw. Lalo-lalo na po sa aming beloved mother na nagtatrabaho abroad, na bagamat ilang taon na po siya nagtatrabaho, andyan na ay patuloy na pag-iingat at comfort na pinagkakalob natin pinakamamahal ping sus. Pinagpapasalamat ko po yan. At sa kahabagan ng ating pinakamamahal ping sus, ginagamit niya po kami magkakapatid sa kanyang banalubasan bilang mga awit. Hanggang dito na lang mo po, pinakamataas sa pagpupuri, pagsambat, pagdakila, ay tangi sa ating pinakamamahal ping sus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagbalang buhay na patuto. Ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Manatili tayo sa pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng kanyang banal na kalooban. Sundan po natin upang ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo ay tapat naman, mga minaman, sa kanyang pangako, mga minaman na siya'y mananatili sa ating magpakailan-kailan naman. Yan po ang nagtatapos, mga minamahal, ng buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay sa apat natin pinagpala na ating minamahal nating kapatid, mga minamahal. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang sa pangkalatan na rin po ng panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Sa mga viewers po natin, mga minamahal, at tuloy lang po kayo sumubaybay, mga minamahal. Basta may gawain po dito, mga minamahal, ng Miyerkules, ng overnight, Friday po, at ng Linggo po, mga minamahal. Manatili kayo, mga minamahal. At yung mga nararamdaman ninyo, yung kahilingan na mahal na Panginoon, lahat ito, mga minamahal, ay pupunuan na mahal na Panginoon. Matatanggap niyo po lahat ito, mga minamahal. Kaya po, ang lahat ng kapurihan, kaluwatian lang talaga sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tumayo po tayo, mga minamahal, para po sa papuring awit, alay po nating beloved finest generation choir. Samahan po natin, mga minamahal, nating minamahal na mga awit, mga minamahal. We got to glorify His name. We got to glorify His name. We got to glorify the name of the Lord. We got to glorify His name. We got to glorify His name. Amen. Hallelujah. His name. We got to glorify the name of the Lord. We got to glorify His name. We got to glorify His name. We got to glorify His name. We got to glorify the name of the Lord. We got to glorify His name. We got to praise Him. Got to praise Him. Got to praise our coming King. Amen. Hallelujah. Gotta praise Him. Gotta praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, our Lord. We got to praise Him. We gotta praise Him. Amen. Hallelujah. King, King. Gotta praise Him. Gotta praise Him. We gotta praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, our Lord. Christ, our Lord. Jesus Christ, our Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, our beloved finest generation choir. Praise the Lord.
ako'y iyong lang. Magbago man at maglihim, sa'yo'y di magkukubli. Kaya't ako ay narito, sumusuko sa'yo. Buong puso ko'y iaalay sa'yo. Maging ito nalalabing araw ko, oras at panahon, wakas at dilim ko. Sa buhay ko'y alay sa'yo. Biyaya mo'y laging sapat, hindi ka nagkukulang. Tulungan mo na masunod ang iyong kalooban at magtiwala sa'yo anuman ang harapin, pagkat alam mo ang lahat tungkol sa akin. Buong puso ko'y iaalay sa'yo. Maging itong labing araw ko, oras at panahon, wakas at dilim ko, lahat sa buhay ko'y alay sa'yo. Buong puso ko'y iaalay sa'yo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Itong Mabuti sa amin, araw ko, oras at panahon, lakas at tinig ko, lahat sa buhay ko alay sa'yo. Biyaya mo laging sapat, hindi ka lang kukulang. Tulungan mo na masunod ang iyong kalooban. Magtiwala sa'yo anuman ang harapin, pagkat alam mo ang lahat na mabuti sa akin. Buong puso ko'y iaalay sa'yo. Maging itong nalalabing araw ko, oras at panahon, wakas at dilim ko, ang lahat sa buhay ko'y alay sa'yo. Buong buhay iaalay
Hallelujah. Mga minamahal, bago po tayo dumako sa ikalawang awitin, mga minamahal, magsumamo tayo sa ating dakilang Diyos. Umingi tayo ng tawad, mga minamahal. Magpakumbaba tayo sa kanyang banal na harapan. O dakil mapagpala namin ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na po Yesu Cristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dahilan, beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya at sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi, mahal na Pinoon. Mabag ka sa amin at kami iyong patawarin, hugasan, linisin ang iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, mahal na Pinoon, ang papuring awitin na aming pong iaalay sa iyo, mahal na Pinoon. Pagkalatang dalangin ng aming pong dahilan, beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I love him more today than I did yesterday. Ganun po, grabe po. So much than only can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love him more today than I did yesterday. I love him more today than I did yesterday. Love him so much more than tongue or he can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love him more today than I did yesterday. Oh, thank you. I know it's not enough for me to say, with gratitude in my heart, and to return. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart and to return. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Maraming salamat muli sa ating dakilang Diyos na patuloy po tayong sinasamahan. Hindi po tayo iniiwanan, pinababayaan ng ating dakilang Diyos. Amen. At tayo na po itarako mga minamahal sa bahagi po mga minamahal ng pagbibigay ng ating kasampung bahagi. Amen. Ng may katapatan. Una po sa lahat mga minamahal, amen, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay naukol po sa ating pong pinakamamahal na Jesus po mga minamahal, amen. Atin din pong ipinapaabot ang dobleng paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God, amen. At maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeda family. At lagi po nating inaalala mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen. At ating pong beloved Ate Vines Nier. At sa ating pong mga minamahal na mga bisita, praise the Lord. Ating pong mga minamahal beloved viewers sa ating pong Facebook, live streaming, and YouTube channel, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Dito po mga minamahal sa aklat ng ikalawang kronika, sa kabanatay 20 sa talatay 20, at sila'y nagsibangong maaga sa kinaumagahan at nagsilabas sa ilang ng Tekoa. At habang sila'y nagsisilabas, si Josaphat ay tumayo at nagsabi,
Dinggin ninyo ako, O Huda, at ninyong mga taga-Jerusalem. Sumampalataya kayo sa Panginoon ninyong Diyos, sa gayo'y matatatag kayo. Sumampalataya kayo sa kanyang mga propeta, sa gayo'y giginhawa kayo. Amen. Kung ating pong susundin ang utos ng man of God, ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, sinasabi po ng ating binasa, giginhawa tayo, mga minamahal. Amen? At ang pagginhawa, mga minamahal, amen, ay tatlo, mga minamahal. Amen? Tatlong bagay, mga minamahal, ang giginhawa sa atin. Unang-una, amen, ang ating pong spiritual, ang ating pong physical, at material na bagay, mga minamahal. Amen? Sapagkat, mga minamahal, amen, meron po sa iba sa atin, mga minamahal, hindi pa rin naniniwala hanggang ngayon. Ano ang kanilang katwiran? Ang kanilang katwiran, mga minamahal, amen, pinayayaman daw natin ang ating pong beloved pastor. Pinayayaman lang natin ang simbahan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Samantalang maliwanag sa ating binasa, kung ating paniniwalaan ang sinasabi ng man of God, giginhawa tayo sa lahat ng bagay, mga minamahal. Amen. Kahit sinasabi po, mga minamahal, aklat po ng Malakay, mga minamahal, amen, nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa ikasampung bahagi at handog. Ito po, mga minamahal, ininterpret ng ating pong beloved parents in the Lord, mga binamahal. Amen? Na atin pong lakipan, amen, yung ating pong ikasampu bahagi, mga minamahal, another 10% na handog. Kaya't lahat po, mga minamahal, ay 20%. Yan po ang standard ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Amen? Kahit kung may nangaral ng 10% lamang po, hindi po yan taga Jesus Miracle Crusade. Taga ibang dominasyon po yan, mga minamahal. Amen? Sapagkat malinaw, mga minamahal, 20% ang standard, mga minamahal. Hinihingi yan ng ating dakilang Diyos. Yan ay pag-aari niya. Hindi natin yan pag-aari, kaya't ibigay natin sa ating pong pinakamamahal na pensyon. Kahit kung ating matupad yung kondisyon, masunod ang ipinag-uutos sa atin ng ating dakilang Diyos, sinasabi ng banal na kasulatan, lahat ng mga pagpapala, mga minamahal, amen, ay aabot sa atin. Oo, bertikan tayo ng pagpapala. Darating yan sa atin, walang makapipigil sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, lahat ng mga mananakmal sasawayin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa ating mga minamahal na mga kapatid, naririnig natin sila sa kanilang mga patutuo, mga minamahal. Amen? Yung iba, sabi nila, hindi ko hinanap ang trabaho, mga minamahal. Hindi ako nag-apply, amen, upang maghanap ng trabaho, kundi mismo ang trabaho ang lumapit sa akin. Sabi nila, mga minamahal, amen. Gaya ng inyong abang lingkod, mga minamahal, amen. Ang inyong abang lingkod, walang trabaho, subalit, mga minamahal, narinig ko ang susi ng pagpapala pala ay ang pagbibigay ng ikasampung bahagi at handog, mga minamahal, amen. Kahit isang araw, mga minamahal, hindi rin po ako naghanap ang inyong abang lingkod ng trabaho, mga minamahal, kundi mismo trabaho pinalapit sa akin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At isang pagpapala pa, mga minamahal. Sa dako po, mga minamahal ng Santa Barbara, yung PR gas, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, amen, nang anyong abang lingkod ay nag-apply dyan, mga minamahal, amen. Sabi nila, mga minamahal, wala nang bakante. Hindi na bakante yung chief inspector, sabi nila, mga minamahal, amen. Ang bakante na lamang messenger. Kung yan ang kalooban ng mahal na Pinoon, sige, tatanggapin ko, sabi po ng iyong abang lingkod, doon sa manager, mga minamahal, amen. Bumalik ka dito at amin kang i-interviewin. Pagbalik po ng iyong abang lingkod, mga minamahal, amen, nakasuot, mga minamahal, ng uniform ng Jesus Miracle Crusade sapagkat araw po yun ng Miyerkules, sapagkat ang aking katwiran, mga minamahal, pagdating ko doon, pagkatapos ng interview, pupunta agad ako sa gawain ng mahal na Pinoon. Amen? Upang sumamba, magpuri sa Kanya at patuloy na magpasalamat. Doon pa lamang, mga minamahal. Amen? Pagdating doon, sabi mga minamahal, nakita ako, mga minamahal, nabigla sila. Mga minamahal. Amen? Yung suot natin, mga minamahal, talagang yan po ay pinagpala ng ating dakilang Diyos. Amen? Kaya hindi basta-basta yung ating mga uniforme, mga minamahal. Amen? Mahalin po natin yan, mga minamahal. Amen? Pagdating doon, sabi nila, bumalik ka muli sa araw ng Miyerkules.
Bumalik pumuli ang iyong abang lingkod, mga minamahal. Alam niyo po, in-interview ako ng pinakamataas doon, mga minamahal. Pag-interview sa akin, sabi nila, mga minamahal, bakit sa edad mong yan, 36 ka na, wala ka pa ring trabaho? Ako'y nagpatotoo sa kanya, mga minamahal. Amen? Ipinatotoo ko kung paano ako binago ng ating dakilang Diyos. Ipinatotoo ko kung anong aking naging buhay noon. Na ang inyong abang lingkod, talamak sa bisyo. Lahat ng bisyo nasa akin, sabi ko doon sa manager, mga minamahal. Wala nang interview nangyari. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, maraming pinagaling ang mahal na Pinoon. Maraming binago ang buhay ng ating dakilang Diyos. Mga mamamatay tao, binagong ng ating pong pinakamamalapeng Diyos. Mga ketong, pinagaling ng ating dakilang Diyos. Yung manager, mga minamahal, talagang mangha-mangha siya, mga minamahal. Pag sabi niya, mga minamahal, pumunta ka na lang sa HR. Hintayin mo ang tawag ni Sir Arnel mo. Pagdating doon, mga minamahal, amen. Nagtaka ang iyong abang lingkod. Agad akong kinamayan. Sabi niya, mga minamahal, congratulations. Bakit po, sir? Tanggap ka na bilang Chief Inspector ng PR Gas. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kahit kung tayo magtatapat, mga minamahal, sa ating pagbibigay ng ating kasampung bahagit handog, mga minamahal, higit pa riyan yung ibibigay ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Yung iba nga, mga minamahal, amen? Walang pinag-aralan. Amen? Walang pinag-aralan. Subalit, bakit sila nagkakaroon ng trabaho? Sapagkat wisdom, knowledge, and understanding ibinibigay ng ating dakilang Diyos. Pagdating dito, mga minamahal, wala silang akaalam-alam. Pagdating doon sa Taiwan, mga minamahal, amen, sila'y nagiging operator, machine operator. Anong kaalam-alam ng mga walang pinag-aralan, mga minamahal? Amen? Wala. Subalit tayo nagtitiwala sa ating dakilang Diyos, hindi sa ating mga sariling kakayanan. Amen? Kahit yung beloved kapatid na yan, mga minamahal, sabi niya, mga minamahal, nagtapat ako sa mahal na Pinoon. Napakinggan ko na ang susi ng pagpapala, ito pala ay ang pagbibigay ng ating ikasampung bahagi at handog. Wala siyang pinag-aralan, mga minamahal. Amen. Subalit nagtiwala siya sa ating dakilang Diyos. Nag-apply sa Taiwan bilang machine operator, mga minamahal. Amen. Pagdating, mga minamahal, ng interview, ipinasa siya ng ating dakilang Diyos. Nakapunta siya ng Taiwan, nakapagtrabaho bilang machine operator. Amen. Ganyan din tayo, mga minamahal. Amen. Huwag nating maliitin yung ating pong mga sarili, mga minamahal. Amen. Ang tignan natin ang kapangyarihan ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen. Sundin lamang natin ang kanyang kalooban. Amen. Lahat ng bagay, pawang idaragdag na lamang, mga minamahal. Amen. Ihanda po natin yung ating pong ikasampung bahagi at handog. At yan po ay ipanalangin ng ating pong beloved, amen, elder, beloved brother Romy Benitez. Praise the Lord.
the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Pagpalain po tayong lahat ng ating dakilang Diyos. Amen. Ibalik billion-trillion time ang pagpala sa bawat matatapat niyang mga anak. At tayo na pidarako mga minamahal sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pakikinig sa salita ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Ang lahat po ay inihiling na tumayo, mga minamahal. Tayo po tumayo bilang paggalang sa salita na dadalhin ng ating pong pinagpalang mangaral sa araw na ito. Ang ating pong pinagpalang mangaral, ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved elder, beloved Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo sa pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo po dumalangin sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. O mapagpala po namin Ama Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal na Pang Jesus. Mahal na Panginoon, hallelujah. So nandalaang beloved Pastor Well Estrada Almeida. Kami po ay nagpapasalamat, O Diyos, hallelujah, sa gintong pagkakataon na muli niyo po kami dinako rito upang sama-sama ka naming sambahin sa Espiritu at katotohanan. Maraming salamat, O Diyos, sa iyong patuloy na pag-iingat at kahabagan lagi sa amin, hallelujah. Na ikay palaging gumagabay sa amin, O Diyos, hallelujah. Maraming salamat sa bawat paglangis, sa bawat yugto na yung banal na gawain, simula sa pag-MC, pag-awitan ng mga joyful song. Sa mga buhay na patotoo, sa mga himalang kapamaraanan ng iyong pag-ibig sa mga anak, O Diyos, maraming salamat. Lalo tigit yung katapatan, hallelujah, sa pagbibigay ng kasampung bahagi kitnandog, mahal na Panginoon, ang iyong patuloy na pagbuhos ng mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, O Diyos. Maraming salamat, mahal na Panginoon, hallelujah. Lalo tigitan, pinapasalamatan, mahal na Panginoon, na ikay laging kumikilos sa aming kalagitnaan. Patuloy mo kami hindi iniiwan, O Diyos. Maraming salamat, mahal na Panginoon, hallelujah. Hindi namin mabayaran ng pagpapalang ito, hallelujah, na lagi mo kami sinasamahan, O Diyos. Maraming salamat, mahal na Panginoon, hallelujah. At kami pinadako, mahal na Panginoon, sa pag-aaral na iyong banal na salita, mahal na Panginoon, hallelujah. Iyong kahabagan ng bawat sa amin, mahal na Panginoon, hallelujah. Lalo na po ang iyong banlingkod, hallelujah. Una't higit sa lahat, O Diyos, kami humingi ng kapatawaran, hallelujah. Sa mga kami nasumpuan sa mga kahinaan, sa mga pagkukulang, mahal na Panginoon, hallelujah. Kami mahugasan mo ng iyong banal na dugo na umaga sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon, hallelujah. Mahal na Panginoon, huwag naman tignan, hallelujah. Ang iyong balingkod, mahal na Panginoon, hallelujah. Magkusabi sa langin, O Diyos, hallelujah. Gamitin mo ang lingkod na magsilbing pagpapala sa minamahal na kapatiran upang aming mapagsalusalohan ng iyong banal na salita, hallelujah. At sa unang dalangin, beloved Pastor Well Estrada Almeida, hallelujah. Amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah. Demonyong hadlang, hallelujah. Unbeliefs cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila, ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved evangelist pastor, Well Estrada Almeida, at ganoon din sa pag-aalala sa mga turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, at ganoon din sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved honorable pastor, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neer, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines Neer. Amen, praise the Lord, hallelujah. Sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na mga awit, sa ating beloved instrumentalists, sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah. Sa ating mga webcast viewers, hallelujah. Sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na salamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil talagang ilang araw naman talagang grabe ang ulan. Ngunit ngayon ay medyo makulimlim lang ang panahon, talagang lubos po tayong pinagpala ng dakilang Diyos, hallelujah.
Andyan lagi ang pagtubay, paggabay sa atin, dakilang Diyos. At tunay na minamahal na talagang ang kabutihan ng Diyos, kailan may talaga hindi natin matawaran minamahal. At tayo po mag-aral ng salita ng ating dakilang Diyos. Ating pag-aralan mo minamahal. At muli ating balikan minamahal yung pagkakaisa. Tunay minamahal na talagang ang pagkakaisa minamahal na talagang hindi dapat mawala sa buhay ng isang Kristiyano na hindi lamang mabubuhay na saganang kanyang sarili minamahal. Sabi nga ng ating beloved elder, kapag ang isang Kristiyano raw ay marunong tumingin lamang sa kanyang sarili na laging siya ang the best, malungkot daw kaya ang langit pag mag-isa ka lang. Tama nga naman, amen? Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Kung sa mundong ito minamahal, talagang ang nakikita lang natin talaga yung ating sarili na tayo lang ang magaling. Kawawa tayo minamahal. Talagang hindi ganon ang nais ng ating dakilang Diyos. Talagang ang nais ng dakilang Diyos ay talagang ang bawat Kristiyano talaga ay magkaisa. Iisang damdamin, iisang hangarin, iisang layunin, upang hindi magwatak-watak ang mga anak ng Diyos. Dahil sa totoo lang, sa pagkakaisa may kapangyarihan. Amen? Sa pagkakaisa minamahal, nandyan na sumasagana ang kapangyarihan ng Diyos. Na kagaya na rin dati ng ginagawa ng mga apostol minamahal. Dati nga minamahal, mayroon din silang pagkakaroon ng pagkawatak-watak minamahal. Mayroon ding argumentasyon minamahal. Ngunit nung natutong bawat isa minamahal na magkaisa, nung sila magkatipon, talagang nagkaisa sila ng layunin, nandun minamahal ang kapangyarihan ng Diyos. Nandun minamahal talagang nakita ang grabing himala ng ating dakilang Diyos. Na talagang sa mga himala, talagang maaninuhan lamang nila ng mga apostol minamahal, yung may mga karamdaman, gumagaling, pinagagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Nandun minamahal na talagang mahawakan lang kahit mga damit nila minamahal, pinagagaling ng dakilang Diyos. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya isang mahalaga sa aspeto ng pagiging Kristiyano, yung marunong makipagkaisa, na hindi lamang yung saganang kanyang sarili lang ang kanyang nakikita. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ating pong basahin minamahal dito po sa aklat ng Pilipos. Ang kapitulo po ay 2, ang talata po ay 1 hanggang 4. Makisuyo po kapatid. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Pilipos, Kabanata 2, talatay 1 hanggang 4. Kaya nga kung mayroong anumang kasiglahan kay Kristo, kung mayroong anumang kaaliwan ng pag-ibig, kung mayroong anumang pakikisama ng Espiritu, kung mayroong anumang mahinahong awa at habag, ay lubusin ninyo ang aking katuwaan upang kayo'y mangagkaisa ng pag-iisip, mangagtaglay ng isa ring pag-ibig, na magagkaisa ng akala at isa lamang pag-iisip, na huwag ninyong gawin ang anuman sa pamamagitan ng pagkakampi-kampi o sa pamamagitan ng pagpapalalo, kundi sa kababaan ng pag-iisip na ipalagay ng bawat isa ang iba na lalong mabuti kaysa sa kanilang sarili. Huwag tignan ng bawat isa sa inyo ang sa kanyang sarili, kundi ang bawat isa naman ay sa iba't iba. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng Diyos minamahal. Ito minamahal is matinding isang napaka-perfectong halimbawa ng mga binigay ni Apostol Pablo minamahal upang talagang ang Kristiyano ay manatiling magkaisa. Na talagang huwag titingin talaga sa sarili minamahal. Sabi nga, kaya kung mayroong anumang kasiglahan kay Kristo, kung mayroong anumang kaaliwan ng pag-ibig, kung mayroong anumang pakikisama ng Espiritu, kung mayroong anumang mahinahong awa at habag, ay lubusin ninyo ang aking katuwaan upang kayo magkaisa ng pag-iisip. Dapat daw iisa ang pag-iisip na mahal. Na magtaglay ng isa ring pag-ibig. Natural. Isang pag-ibig na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na magkaisa ng akala, pati sa inaakala, maging sa maiisa lamang na iniisip, na huwag ninyong gawing anuman sa pamamagitan ng pagkampi-kampi o sa pamamagitan ng pagpapalalo. Ito na yung minamahal, yung talagang magiging pangit minamahal kung yung magkakaroon ng pagkampi-kampi talaga minamahal. Kagaya nga na rin noon minamahal kahit sa mga apostol minamahal, yung mga Kristiyano, kakampi ko si Pablo, kakampi ko si Pedro. Talagang hindi rin talaga maganda. Kahit sa ating kapanahonan minamahal. Tandaan natin tayo naglilingkod sa iisang Diyos. Talagang tayo naglilingkod sa Diyos, hindi sa tao minamahal. Kaya ang ayaw ng pinakamamahal na Panginoon talaga yung pagkampi-kampi sa bawat isa minamahal.
Talagang yan ay nagsisilbing hadlang sa ating patuloy na paglilingkod. At ayaw ng ating pinakamamahal na Panginoon ng ganyan minamahal. Talagang dapat, sabi nga, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Huwag talagang titingin sa tao minamahal. Dahil kung titingin tayo sa tao minamahal, maistorbo tayo sa ating paglilingkod. Sa halip na pasulong ay nagiging paatras minamahal. At sabi pa nga ng banal na kasulatan, na huwag daw tignan ng sarili, kundi sa kababaan ng pag-iisip at ipalagay ng bawat isa na lalong mabuti sa kanyang sarili. Ito yung pagiging humbleness ng isang Kristiyano mahal. Na isipin mo lagi na huwag ikaw ang pinaka-the best. Huwag mong isipin ikaw ang pinakamagaling. Bagamat pinagpala ka, na ikaw talaga yung pinagpala sa kahit anong aspeto, na katangian na ibinigay sa iyo ng Diyos, na talentong ibinigay sa iyo ng Diyos, talagang tunay na huwag malaki. Dapat ang kapurihan lang sa pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na huwag daw natin ipagmalaki ang minamahal. Bagkus isipin daw na mas magaling pa yung iba kaysa sa atin. Talagang grabing pagpapakumbaba ito minamahal ang tinuturo ng ating dakilang Diyos. Upang talagang tayo malibel ang lahat. Sabi nga sa harap ng Diyos, walang mataas, walang malaki. Talagang lahat pantay-pantay sa mata ng Diyos. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din minamahal, sabi nga, huwag tignan ng bawat isa sa inyo ang kanyang sarili, kundi ang bawat isa naman sa iba't iba. Kundi, huwag daw nating hanapin maging yung ating kakayahan, minamahal. Huwag daw nating hanapin. Kung halimbawa ikaw, magaling ka, huwag mong isipin na, kaya mo yan kasi, ako nga, kaya ko nga eh. Yung bang huwag nating, respetuhin natin kung ano yung kakayahan ng ating kapatid. Kung ano yung pwede niyang iambag, minamahal. Huwag nating hanapin sa kanila yung nahahanap at nakikita natin sa atin. Yung nakikita natin sa atin na huwag natin hanapin sa iba. Tunay mo na mahal talagang, sabi nga, respetuhin natin kung ano yung kakayahan ng kapatid natin. As long as talagang yun talaga yung kaya niya. Ayun ang pagpapala sa kanya ng mahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Upang magkaroon talaga ng grabing harmony minamahal sa ating paglilingkod. Tunay nga minamahal talagang, kung hindi talaga magkakaisa minamahal, tandaan natin, iisa ang direksyon natin minamahal. Tayo on the way, papuntang buhay na walang hanggan. Kung hindi tayo magkakaisa minamahal, sa ating paglalakad patungo sa buhay na walang hanggan, kagaya ng mga Israelita minamahal. Isipin niyo minamahal, nung naglalakbay mga Israelita, habang tumatawid sila sa mapulang dagat minamahal, nandun talaga may mga hilang kariton, may mga pilay, may mga matanda. Kung hindi nagtulungan ng bawat isa, na ang goal nila ay talagang makatawid ng dagat minamahal, maaabutan talaga sila maging ng mga humahabol sa kanila. Dahil yung nga may mahina. Pero ang ginagawa ng iba, dahil sa matinding pagkakaisa, yung mahina, tinutulungan, inaakay minamahal. Nagtutulungan ng bawat Kristiyano. Hindi dapat nagsisiraan, hindi dapat naghihilahan minamahal. Bagkus nagtutulungan upang sabay-sabay na magmana ng buhay ng walang hanggan. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang magsilbi, talagang lesson talaga sa lahat. Minsan nangyayari pa rin talaga yung may mga ibang Kristiyano na tumitingin pa rin sa kahinaan ng iba. Sa halip sana'y yung kahinaan ng iba, tulungan, ma-lift up din yung kanyang sarili. Paalalahanan sa pinakamamahal na Panginoon upang matutong lumakad ayon sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Minsan, napanghihinaan tuloy manamahal. Tandaan natin, magkakapatid tayo sa ating dakilang Diyos. Dapat magkaroon daw tayo ng katutubong pag-ibig. Iisang pag-ibig na nagmumula sa Diyos. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi pa nga ng unang Pedro, minamahal, sa 3:8, tapusan, kayong lahat ay mga kaisang akala, madamayin, mga ibigang tulad sa magkakapatid, mga mahabagin, at mga mapagkumbabang pag-iisip. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang mag-ibigan daw talaga na tulad sa isang magkapatid. Na hindi na dapat talaga nagsisiraan. Bakit si brother ganito? Si brother na ganito siya, ganito. Dapat kung nakikita natin ang ating kapatid nanghihina at meron siyang kahinaan, mahal. At kung iniisip mong tunay na malakas ka, bakit di mo siya palakasin? Kung talagang iniisip mong malakas ka,
palakasin mo ang kapatid mong mahina. At yan ang nais ng dakilang Diyos. Hindi yung ang kapatid mong mahina ay lalo pang pahihinain. Tandaan natin, minamahal, iisa tayo sa katawan ng pinakamamahal na Panginoon. Dapat daw ang Kristiyano, minamahal, talagang nandun naman kung ano yung ramdam ng, yung sakit ng kalingkingan ay mararamdaman ng buong katawan. Hallelujah. Atin pong basahin, minamahal, dito po sa, amen, praise the Lord, sa Aklat ng Roma, Kapitulo 12, ang talata po ay 5, amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Roma, ang kabanata po ay 12, ang bersikulo po ay 5, ganito po ang pagkasabi, ay gayon din tayo na marami ay isang katawan kay Kristo at mga sangkap na sama-sama sa isa't isa. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay minamahal, iisa tayong sangkap sa ating dakilang Diyos minamahal. Maaring ang iba sa atin ay leeg, yung iba sa atin ay braso, yung iba sa atin talaga minamahal ay talampakan, yung iba kalingkingan. Pero sabi nga, pag naapakan mo yung kalingkingan, sisigaw yung buong katawan minamahal. Magsasabing aray. Ganon daw dapat minamahal. Na talagang ituring natin minamahal na iisa tayong sa katawan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At lalo tigit minamahal, talagang nandun minamahal yung ating pagmamalasakit sa isa't isa. Na hindi talaga pwede minamahal na tayo magkakanya. Kasi sa totoo lang, pag hindi pa natin tatanggalin yung mga bagay na ganyang ating attitude minamahal, talagang magiging hadlang yan sa ating paglilingkod sa dakilang Diyos. Magiging hadlang yan sa ating pagmamana ng buhay na walang hanggan na nilaan sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Sabi nga minamahal, dito sa may aklat ng, dito po sa unang Korinto, minamahal, ang Kapitulo 12, talata po ay 26 hanggang 27. Aklat po ng unang Korinto, kabanata 12, talata 26 hanggang 27. At kung ang isang sangkap ay nagdaramdam, ang lahat ng mga sangkap ay nangagdaramdam na kasama niya. O kung ang isang sangkap ay nagkakapuri, ang lahat ng mga sangkap ay nangagagalak na kasama niya. Kayo nga ang katawan ni Kristo, at bawat isa ay sama-samang mga sangkap niya. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Tingnan natin minamahal. Sabi nga tayo, iisa sangkap ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dapat talaga magdamayan dahil ang sakit ng kalingkingan ay ramdam ng buong katawan. Ganyan daw yan tulad ng ating patuloy na paglilingkod sa dakilang Diyos. Upang tayo talagang patuloy na makalakad ayon sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tandaan natin, minamahal, tayo bumilang na marami ng taon, minamahal, sa ating patuloy na paglilingkod. May 10 taon, may 20 taon, may 30 taon, may 5 taon, may 2 taon, minamahal. Talagang mahaba-haba na rin ang ating pinaglingkod sa ating dakilang Diyos. Ngunit minamahal, kung talagang titignan minamahal at hindi natin babaguhin yung mga bagay na ganyan, napakalaking hadlang yan minamahal. Dahil alam nyo minamahal, gaano mang katagal ang ating paglilingkod, tandaan natin, talagang tayo ginagawa pang ilaw ng sanlibutan. Hallelujah. Yan ang isang purpose. Dahil ang pinakalayunin talaga ng pinakamamahal na Panginoon, nagawing alagad ang buong bansa minamahal. Nandun na talagang yung purpose ng pinakamamahal na Panginoon hanggang sa muli niyang pagbabalik. Dahil nais niya minamahal na sabi nga, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, and whosoever believeth in Him should not perish but have an everlasting life. Na nandun minamahal talagang marami pang tatawagin na talagang guys pang palapitin ng ating dakilang Diyos. Kaya nga minamahal, maraming iba na nag-expect na dapat matagal nang nagbalik ang dakilang Diyos. Kahit nung mga year 2000 minamahal, maraming ang naalarman mahal dahil marami nagpipredict na yun na raw yung pagbabalik ng dakilang Diyos. Ngunit ang ating dakilang Diyos ay mahabaging Diyos. Ang ating dakilang Diyos ay talagang grabing mapagmahal na Diyos. Hallelujah. Na talagang hindi tumitingin sa grabing kahinaan ng tao. Talagang ang Diyos ay patuloy pa rin nagbibigay minamahal ng chance minamahal. Kung hindi ganyan ang ating dakilang Diyos, lalo na po tayo ng mga nawalay minamahal, saan na kaya tayo minamahal? Tutuusin talaga, noon pa dapat nagbalik ang dakilang Diyos. Pero bakit hanggang ngayon hindi pa? Dahil kinahabagan tayo ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal talagang, dahil ang nais ng Diyos, talagang gawin tayong ilaw. Sabi nga na Mateo 5:16. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 5:16. Sabi po rito, lumiwanag nga ng gayon ang iyong ilaw sa harap ng mga tao
upang makita nila ang inyong mabuting gawa at kanilang lulatiin ang inyong Ama na nasa langit. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito isa sa mga plano ng Diyos kung paano pagliligtas, minamahal. Kaya nga, gusto ng Diyos na ang kanyang mga anak ay magkaisa upang magsilbing ilaw, minamahal. Paano magiging ilaw, minamahal, kung ang Kristiyano, minamahal, nagbabangayan? Mamaya, minamahal, may bisita tayo. Tapos makita nila, may mga Kristiyanong nag-iisnaban, hindi nagpapansinan, hindi nagngingitian. Hindi tayo nagsisilbing ilaw, minamahal. Ang nais ng Diyos talaga sa kanyang pagliligtas, tignan natin kung gaano kabuti ang Diyos. Kung tayo minamahal talagang mag-iibigan sa bawat isa, magkakaroon ng isang layunin, isang pag-iisip, talagang ituturing natin na tayo isa sa katawan minamahal. Nandun talaga nagrabing dumadalo 3 times a week, nag-aayuno, talagang naroon doon ang pagkakaisa na minamahal na talagang lahat ng nais ng Diyos talagang patuloy maging sa pagkakaisa sa pagbibigay, minamahal. Sabi nga ng banal na kasulatan, ang Diyos ang magdaragdag araw-araw ng mga kaluluwa. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil tayo magsisilbing ilaw, minamahal, makikita ng ating mga kababayan kahit hindi ka nagsasalita, kung ipinamumuhay natin ang kalooban ng Diyos, lalo na kung namumuhay tayo ng may kababaang loob na nais ng dakilang Diyos. Pag nakita ka ng iba kahit hindi ka nagsasalita, minamahal, ganyan pala yung mga tiga Jesus Miracle Crusade. But parang mamaamos silang tupa, parang ang babait nila, parang pinagpala silang lubos. Kahit hindi tayo magsalita ng mahal, nandiyan mahal talagang makikita nila kaagad ang kaibahan. Sabi nga ng ating dakilang Diyos, kung tayo daw ay totoong maglilingkod sa Kanya na may kagalakan sa ating mga puso, makikita nyo ang kaibahan ng naglilingkod at sa mga hindi naglilingkod. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Yan ang kaibahan, minamahal, na dapat makita ng lahat talaga, minamahal. Kaya ang nais ng Diyos, bukod sa grabing pag-ibig niya sa ating minamahal, nais tayong alalayan ng Diyos sa ating paglakad patungo sa Kanyang kaharian. Yung ating paglakad na ipinakikita na nais ipagawa ng Diyos, nagsisilbi pang ilaw sa iba. At pag nakita ng ating mga kababayan yung ating paglakad na ipinapalakad sa atin ng dakilang Diyos, marami pa ring lalapit at lalapit sa paanan ng dakilang Diyos upang sila rin ay maglingkod. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tignan nyo lang, sa totoo lang, minamahal. Maraming buwan na ang lumipas noong anniversary, minamahal, na tayo naghahayo. Pero sa totoo lang, sa unti-unting pagkakaisa, minamahal, lalo na kung totaling magkakaroon ng pagkakaisa ang bawat Kristiyano, minamahal, mas grabe pa. Tignan nyo, minamahal, ang Kristiyano, tumigil na ng paghahayo. Ibig sabihin, hindi naman tumigil, yung ginawa lang talaga na yung talagang labasan talaga, maging mga beloved choirs, maging mga minamahal na kapatiran. Pero ngayon, hindi natin nagawa yun ngayon, parang kanya-kanya na lang na paghahayo. Pero tignan nyo, araw-araw, tuwing gawain na lamang, may binabautismohan, pinagpala ng dakilang Diyos. Hallelujah. Ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay, sabi nga ng banal na kasulatan, isang kaluluwa lamang na lumapit sa paanan ng Diyos. Bilyong-bilyong anghel na nagkakasiyahan sa langit. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang ang nais ng Diyos, minamahal. Yan yung taging layunin na talagang wag dapat na natin talagang kalimutan. Na talagang sa araw-araw ng ating mga buhay talagang humayo, minamahal. Yan talaga ang dahilan kung bakit pa tayo nabubuhay sa ngayon. Kaya wag sabihin, minamahal, ng bawat Kristiyano, ayokong humayo. Dahil baka mapahiya ako. Wala kasi akong talento na magsalita sa harap ng tao. Hindi kasi ako marunong mag-share. Hindi na kailangan, minamahal, na maging marunong ka sa Biblia. Hindi ka na kailangan marunong na bersikulo ng Biblia para mag-share. Ang nais lang ng gawin ng Diyos, ang nais lang ng Diyos na gawin mo, ipatotoo mo ang ginawa sa iyo ng dakilang Diyos. Yung mga bagay na ginawa sa iyo ng pinakamamahal na Panginoon, pinagaling ka sa iyong karamdaman, hallelujah, na cancer, ketong, leukemia, TB, diabetes, hallelujah, ipatotoo mo yan. At sa pamamagitan ng pagpapatotoo mo, yan mismo ay pag-iibanghelyo. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Alam niyo ngayon, minamahal ng tao ngayon, minamahal, grabe ang problema ng mundo ngayon, minamahal. Sa totoo lang, minamahal, hindi lang nila inilalathala sa balita. Pero alam niyo, sa totoo lang, sumaliksik kayo, minamahal, kung gaano nakagulo ang paligid natin.
Talagang ang lahat ay naghahanda na ng gera, minamahal. Grabe na ang girian. Maging sa ating mga sa West Philippine Sea. Grabe na, minamahal. Hindi lang nila para hindi lang magkaroon ng tension sa tao. Ngunit, minamahal, sabi nga lagi natin nasasabi, minamahal, ang mga Kristiyano, relax lang. Dahil ang ating pakikipagbaka, hindi na sa laman, wala na sa atin yon. Ang pakikipagbaka natin ay sa spiritual. Hallelujah, palagpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kung noon nga, sa panahon ni Lot, sa buong Sodom at Gomorrah, pamilya ni Lot ang nandun. Hindi maulan-ulan ng mahal na Panginoon, manamahal. Hindi maulan-ulan ng mahal na Panginoon ng apoy at asopre. Gusto ng tupukin, manamahal. Ngunit hindi magawa ng dakilang Diyos nang dahil sa may isang pamilya na nandun na naglilingkod sa Diyos. Ngunit sa Pilipinas, manamahal, mag-aalala pa ba sa gera, manamahal? Sa Pilipinas, milyon-milyon ang Kristiyano, hallelujah. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang tunay na napakabuti ng Diyos. Maraming salamat sa ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, na patuloy nangaral sa atin ng mga bagay na ganyan, na grabing mga kaalaman, manamahal, na patuloy binuksan ng ating puso't isipan sa mga bagay na pagtitiwala sa dakilang Diyos. Kaya talagang maging mga Kristiyano, manamahal, feeling relax, manamahal. Kahit ganyan mang kagulong paligid, feeling relax. Dahil alam ng bawat Kristiyano, ano man ang mangyari, merong tayong Diyos na buhay na magliligtas sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Nasumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Talagang tignan natin, minamahal. Kaya talagang kinakailangan talaga na magkaisa. Tignan nyo, minamahal. Sabi nga ng Roma 5:12, at sa pamamagitan ng mga kamay ng apostol, ay ginawa ang mga maraming tanda at kababalaghan sa gitna ng mga tao. At nagkaroon sila ng lahat ng pagkakaisa sa portiko ng Solomon. Noon pa man, minamahal, hallelujah, sa kanilang pagkakaisa, minamahal, nandun talaga ang grabing himala. Nandun ang grabing mga tanda na ipinapakita lagi ng dakilang Diyos. Lalo na sabi nga, kapag ka ang Kristiyano nagkakaisa, matinding kapangyarihan, minamahal, ang pinagkakaloob ng dakilang Diyos. Yung pag-ibig sa isa't isa, minamahal. Dahil yung mga inutos ng dakilang Diyos, lalo nung siya paalis, minamahal, mag-ibigan kayo sa isa't isa. Yan laging ibinili ng dakilang Diyos. Talagang nandun na talagang ipinag-iitan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sabihin nga niya na humayo kayo, gawin niyong alagad ang lahat ng mga bansa. Kaya yan ang dahilan, minamahal. Kaya huwag nating isipin, minamahal. Huwag nating ipagkibot balikat yung ating katabi, minamahal, na hindi mahayagan. Kawawa naman, minamahal. Malay niyo, minamahal, yung kapatabi natin, sakyan, hindi natin nasabihan man lang, kahit maikling patotoo man lang, kung madisgrasya, minamahal. Sabi nga ng banal na kasulatan, minamahal, sisingilin yung dugo sa atin. Kung meron tayong pagkakataon, nasabihan na tungkol sa kabutihan ng dakilang Diyos at hindi natin masabihan, sisingilin sa atin, minamahal. Kaya lagi natin isipin niya, minamahal, na ating talagang maibahagi. Huwag chismosa sa buhay na may buhay. Bagkos maging chismoso sa kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Talagang ikwento talaga, minamahal. Lalo na ngayon, minamahal, talagang nandito na tayo sa mga huling araw. Kumbinsido naman talaga ang lahat. Kahit na anong relihiyon, minamahal, kumbinsido, minamahal. Ngunit talagang ang ating pinakamamahal na Panginoon na nakakaalam niyan. Talagang grabe pang pag-ibig na mahal Panginoon, nagbibigay pa ng tsansa. Sa bagay, minamahal, anumang oras o kahit anuman, minamahal, hindi naman tayo nalulugi sa ating pag-aantay, sa ating dakilang Diyos. Andiyan ang grabing pagpapala ng dakilang Diyos. Andiyan ang grabing pag-aaliw ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe, minamahal. Tignan niyo mga katangian natin, minamahal, na hindi binigay ng Diyos sa iba. Dati-dati nga, magutom lang tayo, isang kainan lang, kumakalam na yung ating mga sikmura. Amen? Naduman, mahal, isang kainan lang na hindi natin magawa, halos mamatay-matay ka na. Isang araw talagang halos feeling mo parang dying ka na talaga. Pero ngayon, pinagkalooban ka, 3 araw kang di kumakain, 5 araw, 10 araw, 15 araw, 30 araw, 40 diyas, pinagpala ka pa rin ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Hindi yan ibinigay sa lahat na mahal. Sabi nga natin, beloved ordained preacher, maraming ang gumagaya, ngunit nagkandamatay sila.
Ngunit ang anak ng ating dakilang Diyos, talagang nandun sa panalangin, pag-aayuno, minamahal. Lubos na pinagpala, malalakas ang mga anak ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya kung sa panahon ngayon, minamahal, talagang niisip mo na, bakit kaya, mahal na kapatid, hindi pa ako tinutugon ng dakilang Diyos? Lagi naman, nakikipagkaisa naman ako. Kapatid, baka pangungusap na sa iyo ng mahal na Panginoon, na kinakailangan mo na talagang mag-ayuno. Nais ng Diyos na mag-ayuno ka na hindi lang ating physical na katawan ng ating pinakakain. Sabi nga, man shall not live by bread alone, but by every words that coming from the mouth of God. Kailangan din pakainin yung ating spiritual manamahal upang talagang tayo lalong lumakas. Lalo na yung ating mga, sa totoo lang manamahal, napakaraming benepisyo ang pag-aayuno. Bukod sa nagkakaroon ka ng magandang kalusugan, dahil yung mga kinakain natin ngayon na chemical, grabing mga chemical naman, mga toxic, kailangan natin linisin ang ating bituka manamahal. At nandun minamahal na talagang napakaraming benepisyo. Bukod sa nalilinisan ka na, maging ang spiritual man ay nalilinisan ng mahal. Dahil yung ating mga karnal na nararamdaman, talagang pinapatay yan, hallelujah. Talagang pinapatay ng pag-aayuno, minamahal na grabing pagpapala, grabe talaga ito, hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ang gawain ito, minamahal, ay grabe talagang magturo, minamahal, sa kabutihan ng dakilang Diyos. Grabe talagang nandun, minamahal, na talagang sa pag-aayuno, mahal, grabing mga pagpapala lahat. Bukod sa mga himala na ipakikita sa iyo ng Diyos, habang nag-aayuno ka, subukan mo mahal na mayroon kang problema, mag-ayuno ka. Habang nag-aayuno ka, yung mga problemang iniwan mo sa bahay, nilulutas na ng pinakamamahal na Panginoon. Ganyan kabuti ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Napakaraming purpose. Kaya sa ating mga minamahal na talagang kinakailangan na talagang mag-ayuno hanggat may bakasyon minamahal. Maglaan na po kayo minamahal ng pag-ayuno. Palakasin natin ang powerhouse minamahal. Dahil mismo, yung ating mga pag-ayuno minamahal, yan ay sarili nating kapangyarihan na nagmumula sa dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Upang tunay minamahal talagang yung mga, sabi nga ng banal na kasulatan na ating pinag-aralan ng nakarami naman, paano mo sasawayin? Sabi nga, ng pinakamamahal pa, hindi mo papalayas ang demonyong yan kung walang pananalangin at pag-ayuno. Ngayon, kung hindi tayo nag-ayuno, yung mga demonyong gumagambala sa buhay natin, yung mga demonyong problema sa buhay natin, paano natin sasawayin, minamahal? Kaya napakahalaga talaga ang pag-ayuno. Salamat sa dakilang Diyos sa patuloy na talagang pinapaunawa sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya talaga dapat ang mga Kristiyano magkaisa sa lahat ng bagay, minamahal. Move forward sa ating pinatutunguhan, patungo sa buhay na walang hanggan, na talagang nagdadamayan ng bawat isa. Nagmamahalan, minamahal. Hindi naghihilan, bagkus nagdadamayan hanggang sa pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Awitan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat po, Ama, sa bawat araw nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko lalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may sakit, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa nalabati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa iyong pagbalik.
nasa iyong mga kamay. Palawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hambang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihikbi sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinabayaan. Kaya naman ang buhay ko inaalay sa'yo. Dumating man ang ulos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo, laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihikbi sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihikbi sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo magbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Palawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihikbi sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo. Kahit kailan hindi nagkulang ang ating nakinig Diyos. Hallelujah, hallelujah. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa
ko, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihikbik sa dalagay at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo magbabalik. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tunay na grabing kabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sa ating paglilingkod, hallelujah. Bagamat malimit tayo nagkakamali sa ating dakilang Diyos, andiyan pa rin lagi tayo inuunawa, manamahal. Ilang beses tayong gumawa ng mga bagay na hindi ayon sa kanyang kalooban, ang iba pang ito malikot. Ngunit andiyan ka, bagal natin dakilang Diyos lagi sa ating manamahal. Dahil sa grabing pag-ibig sa atin, hallelujah. Kagaya nga sinabi na sa prodigal son, manamahal, hallelujah. Ang ama patuloy nag-aanay sa kanyang anak, hallelujah. Bagamat ito'y lumayo, palayo sa kanyang ama, ngunit ang ama, hallelujah, laging nag-aanay sa kanya, manamahal. Hallelujah. Ganyan kabuti ang ating dakilang Diyos, manamahal. Na talagang hanggat maaari ayaw niya ang bawat sa atin, isa sa atin na mahal mapahamak. Kaya patuloy ang pinakamamahal ng Panginoon at duminmahal na talagang patuloy nagpapaalala manamahal. Hallelujah. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na baguhan, hallelujah. Tanggapin niyo po ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Isang grabe pong pagpapala ito, minamahal, lalo na sa ating mga webcast viewers. Sa ating mga minamahal na baguhan, sa ating mga minamahal na bisita, minamahal. Hindi pinangako ang bukas para sa ating mga kaligtasan. Tunay na napakahalaga ng kaligtasan, minamahal. Ngayon ang kaligtasan, hindi bukas, minamahal. Kaya huwag na tayong mag-isip pa, minamahal. Atin talagang tanggapin ang ating dakilang Diyos, minamahal. May 4 na reglamento ng kaligtasan, minamahal. Una ay ang panampalataya. Pangalawa, minamahal, ay pagsisi. Pangatlo ay bautismo sa pangalan ng pinakamamahal pang Jesus. Ang pang-4 ay bautismo sa Espiritu Santo. Unang pananampalataya, kayo lumapit, kayo nakinig. Yan ay pananampalataya sa dakilang Diyos. Kaya ating ganapin, minamahal, hallelujah, ang pangalawa yung pagsisisi. Dahil sabi nga, wala nagkamali. Lahat nagkasala sa harap ng ating dakilang Diyos. Kaya huwag sabihin naman ng bawat sana, wala akong kasalanan. Sabi ng Biblia, walang matuwid kahit isa sa buong kinapal. Lahat ay nagkasala. Kaya dapat magbigay ng karampatang pagsisi talaga, minamahal, sa kanilang pagkakasala. Minamahal. At yung bautismo, minamahal, pagkatapos tumanggap, minamahal, yung bautismo sa tubig. Tanggapin natin bautismo sa pinakamamahal pang Jesus. At yung pang-4, minamahal, talagang bautismo sa Espiritu Santo, ang pinakamamahal na Panginoon ang gagawa, minamahal. Ating ganapin yung pangalawa, minamahal, dahil meron na kayo doon sa una, yung pananampalataya, yung pagsisisi, minamahal. Pagsisiyan natin yung mga lahat ng ginawa natin simula ng ating pagkabata hanggang sa mga oras na ito, minamahal. Tanggapin natin ang pinakamamahal ng Jesus bilang Diyos at Hari ng ating buhay. Sabi nga, hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Lahat ng tao ay nilikha ng Diyos. Ngunit hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Yun lamang tumanggap sa kanyang marilagat na pangalan. Sila ang pinakalubang maging tunay na anak ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Itaas po natin ating 2 kamay para po sa ating mga minamahal na bisita. Tanggapin po natin ang formal ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Mahal na Panginoong Jesus, sumunod po kayo sa aking sasabitin na mahal sa ating mag-isa mga webcast viewers. Hallelujah. Mahal na Panginoong Jesus, maraming salamat po sa iyong salita na aking napakinggan. Ako po'y humihingi ng tawad sa lahat ng aking kasalanan. Simula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Hugasan mo po ako ng iyong banal dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan
dyan sa aklat ng buhay, dyan sa kalangitan. 10 ng aking mga mahal sa buhay. Sa yung pangalan, aking minamahal pang Jesus na aking tinanggap. Amen. Kami po manalangin po sa inyo, manmahal. O mapagpala po namin, Ama Diyos, sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Jesus. Aming samot panalangin sa unang dalangin, beloved Pastor Will Estrada Almeida, mahal na Panginoon, ang aming mga mahal na kapatid na tumanggap sa iyo, Diyos, hallelujah. Kahabagan mo sila, mahal na Panginoon, patawarin mo sila, isulat mong kanilang pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, mahal na Panginoon, hallelujah. Nawa sila simula ng maglingkod sa iyo, makasama namin maglingkod, hallelujah, sa iyo marilagat mahal na pangalan, hallelujah. Kahabagan mo sila, 10 ng kanilang mamahal sa buhay. Pagpalain mo sila, O Diyos. Ito ang aming samot dalangin sa unang dalangin, bilibad Pastor Will Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po'y dumalangin ng mahal sa ating mga pangailangan ng mahal. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Sa yung pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal na Pang Jesus. Hallelujah. Sa unang dalangin, beloved Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. Mahal na Panginoon, iyong kahabagan muli bawat sa amin. Ngunit bago po lahat, kami humingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon, sa aming pagkakasala, sa mga kami nasumpon, sa mga kainaan, sa mga isip na banggit na hindi niyo po kinalugdan, O Diyos. Patawarin niyo po kami, mahal na Panginoon. Hallelujah. Mahal na Panginoon, sa beloved Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. Amin samot na langin, mahal na Panginoon, hallelujah, na binabad Pastor patuloy bigyan ng kalakasan, mahal na Panginoon, mahaba pang buhay, mahal na Panginoon, maging sa kanilang beloved children, mahal na Panginoon, patuloy paghawakan, maging sa aming mga minamahal na manggagawa na nangunguna sa amin, O Diyos. Patuloy silang pagpalain, laging kahabagan, mahal na patuloy bigyan ng kalakasan, mahabang buhay, mahal na Panginoon. Ganon din namin samot dalangin, mahal na Panginoon, sa aming mga minamahal na kapatiran na nandiyan pa sa banig ng karamdaman, mahal na Panginoon, nandiyan sa mga pagsubok, mahal na Panginoon, kahabagan mo sila, mahal na Panginoon. Patuloy silang paghawakan, mahal na Panginoon. Hallelujah. Abutin mo pagpalang kamay, mahal na Panginoon. Lahat ng aming mga kapatiran, mahal na Panginoon. May mga problema sa pagsubok, O Diyos. Alalayan mo sila, mahal na Panginoon. Patuloy bigyan ng katatagan, mahal na Panginoon. Hallelujah. Hanggang sa muli niyo pong pagbabalik. Hallelujah. Ito ang aming samot dalangin sa iyong pinakamakapangyarihan pangalang Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. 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 At patuloy po tayong dumalangin, manmahal, hallelujah, sa ating mga karamdaman, manmahal, hallelujah, ating mga minamahal na kapatid, yung ating kanang kamay, ipatong po natin sa ating mga ulo, at kung saan meron po tayong karamdaman, doon natin ipatong yung ating kaliwa, manmahal. At talagang sawayin po natin yan, manmahal, sabi nga ng banal na kasulatan, kung ating nararamdaman ng presensya ng dakilang Diyos, talagang nandyan pag ating sinaway, manmahal, magtatalsikan yan sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mahal na Panginoong Jesus, hallelujah. At sabi mo sa iyong mga talagat banal na pangalan, hallelujah. Aming sinasaway, hallelujah. Lahat ng uri ng gawa ng kaaway, demonyong karamdaman, problema, leukemia, TB, diabetes, hallelujah. Cancer, ketong, hallelujah. COVID-19, hallelujah. Lahat ng uri ng kaaway, demonyong mga problema, hallelujah. Cast out the mighty of Jesus, hallelujah. Lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mga pagsubok, problema, hallelujah. Cast out the mighty of Jesus, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Be healed in the mighty name of Jesus. Be healed in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Tayo po'y tumayo manamahal at talagang tayo po'y tumayo manamahal. Talagang ating ipalakpak yung ating mga kamay na talagang grabe may paghihiyaw. Palakpakan muna natin, pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tayo tumalon ng 3 beses bilang hiyaw ng pagtatagumpay. Talagang sabi nga, kung anong ating hiniling minamahal sa ating dakilang Diyos, isipin natin talagang tinanggap na natin. Ando na minamahal. Talagang sampalataya natin. Tandaan natin minamahal, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan muna natin, pinakamamahal na Panginoon. Jump 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. To God be the glory. Hallelujah. Tatunay na lahat mga napakabuti ng ating dakilang Diyos at hindi na po pagtatagal manamahal. Atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid para sa mga mahalaga pong announcement. Ating beloved elder, beloved Marlon De Vera. Amen, praise the Lord.
Amen. Palakpakan po natin ating mga Panginoon. Amen. God bless ating po pinagpalang mga aral sa hapong ito. Ating po beloved Elder Brother Deo Rodriguez. Salamat sa mga Panginoon, mga minamahal sa kanyang salita na muli po natin napag-aralan sa hapong ito at nagsilbing pagkain ng ating mga nagutom na kaluluwa. Amen. Patuloy natin pinabubunan, pinabatas na kupuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, isang mapagpalang hapon po sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeda at advance happy birthday po mga minamahal sa kanila. Amen. Praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At lagi po natin naalala mga isang aral at turo natin po beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda sa mga beloved children, sa ating minamahal na manggagawa sa dakong ito po. Amen. Sa ating po minamahal na elders. Sa inyo man po, dati naman isang palang hapon po sa ating lahat. At tayo po mga minamahal ay darako na po sa ating pong regular na announcement po mga minamahal. Huwag po natin kalimutan ang kahalagaan ng pagdalo 3 times a week sa gawain ng Panginoon. Every Friday po mga minamahal ang overnight prayer. Itong darating na Friday, nag-start po tayo alas 9 ng gabi at matatapos na po lang alas 6 ng umaga na po ng Sabado. At ang general service po mga minamahal ay every Sunday po. Itong darating na linggo, mag-start po tayo alas 9 ng umaga at matatapos na po ng alas 3 ng hapon po mga minamahal. At ang midweek service po mga minamahal, every Wednesday po yan. Tulad kanina, nag-start po tayo alas 1 ng hapon at matatapos na rin itong alas 5 ng hapon mga minamahal. Itong 3 beses na gawain ng Panginoon sa isang linggo, napakahalaga na ating pagdaluhan mga minamahal dahil dito po tayo kumakain ng pagkain spiritual, nagpapalakas ng ating pananampalataya, pag-ibig, pag-asa sa ating mahal na Panginoon. Huwag din natin kalimutan mga minamahal na dumalo at suportuhan ang Bible study. Amen. Sa Barangay Tubag, every Tuesday po yan. Nag-start po ng alas 2 ng hapon hanggang alas 5 po ng hapon, mga minamahal. Muli, mga minamahal, ay supportan po natin sa pamagitan ng pagdalo ang Bible study rin po, mga minamahal, dyan po sa Barangay Tubag, sa ating pong beloved Tamundong residence po. Ano lang po yan, mga minamahal, alternate po, mga minamahal, pero dyan po dinaraos every 2 p.m. until 5 po ng Tuesday po, mga minamahal. Amen. Huwag natin kalimutang idaan, ihulog yung 5 piso, 10 piso, mga minamahal, any amount na nais nyo pong ihulog, mga minamahal, dyan sa maliit na box po, mga minamahal, sa ating pong beloved star information sa inyong likuran, sa ating pag-uwi, idaan nyo po yan dahil yung nalilikom ay ginagamit po yan upang patuloy na maiere po ang gawain ng Malapinon through TV program. Marami po ang naliligtas kapag sila ay nakapanood ng gawain ng Malapinon through TV program, mga minamahal. Kaya any amount po, mga minamahal, na nais nyo pong ihulog dyan sa maliit na box po, mga minamahal, sa inyong pong likuran, sa ating pong beloved star information, mga minamahal. Natutuwa na po ang ating mahal na Panginoon. Amen? Huwag natin kalimutan ang maghayo, mga minamahal, upang yung ating mamahal sa buhay, kapag sila ay makapakinig ng tunay ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, mga minamahal, sila rin po makasama natin sa paglingkod na ito sa ating mahal na Panginoon, maging sa ating mga katrabaho, kakilala, kaibigan, sila rin po, mga minamahal, ay ligtas ng mahal na Panginoon. Kaya maghayo po tayo at syempre, mag-follow, mga minamahal, upang yung ating makapatiran na bihira na po natin makasama sa paglingkod sa mahal na Panginoon, muli silang mahirimahin po, mga minamahal, muli nilang mabalikan yung unang inin ng kanilang pag-ibig, paglingkod sa mahal na Panginoon, muli tayong magsama-sama at yan ay mangyari sa pamagitan ng ating pong paglaan ng oras, mga minamahal, i-follow up yung ating mga kapatid po, mga minamahal. Kaya maghayo po tayo, mag-follow up po, mga minamahal. Amen? At sa may mga katanungan, mga minamahal, kung kayo po ay nais magpa-counsel ng mga minamahal, may gulmugulo sa inyong isipan tungkol sa inyong panampalataya, paglingkod nito sa mahal na Panginoon, sa ating mga beloved sisters po, mga minamahal, lumapit lamang po kayo sa ating pong Ate Divine. Nandiyan po sila sa likuran, mga minamahal. Handa po nila kayong paglingkuran po, mga minamahal. Amen? At sa ating mga beloved brothers po, mga minamahal, ay ihintay po natin po sa ating pong beloved ordained preacher po, mga minamahal. Amen? Dahil nga po, mga minamahal, ay ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal, ay talagang nariyan po sila rin, ay nakikisa, mga minamahal, sa naganap din po na krusada, na anniversary po, mga minamahal, dyan sa, I think, sa parte ng Visayas po, mga minamahal. Amen? At talagang ang mga Kristyano dito, mga minamahal, talagang na nariyan nga ang turo nga na ating mga pastor, mga minamahal. Sabi nga, ang paglilingkod na ito, mga minamahal, ay hindi sa pamagitan ng nakikita ng sinuman, mga minamahal. Amen? Kundi sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, lalo't wala sa ating mga minamahal, ang mga nagasiwa, mga minamahal, ay lalo tayong magpakainit sa paglingkod sa Panginoon at ating din silang ipag-pray, mga minamahal, maging mga tagumpay yung kanilang mga spiritual na lakarin po, mga minamahal. Lalo na itong darating na linggo, mga minamahal, amen, ay ang birthday celebration po, mga minamahal, ating pong beloved pastor, mga minamahal, the prophet of our loving God. Kung hindi sila
ginamit ng ating malapay na mga wala tayong pag-uusapan na kaligtasan, kagalingan, kapayapaan na puso't isipan mga minamahal. Amen? Hindi tayo magkikita-kita dito mga minamahal. Kaya dapat lang purihin, sambayang malapay noon na ating napag-aralan ay unity mga minamahal. Amen? At iyon ang nais ng isa sa nais ng man of God, mga minamahal, yung magkaisa mga Kristiyano, mga minamahal, na paglingkuran ang ating mahal na Panginoon. Amen? At mga minamahal, may lihans po mga minamahal, after ng ating pong closing prayer, lumapit lamang po kayo dito mga minamahal, huwag kalimutan, manalangin na dyan sa inyong ginaupuan bago po lumapit dito mga minamahal, ano man inyong dalangin sa habang na ating mahal Panginoon, sa unang dalangin ating mahal pastor, yan po ay dinggin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At kung wala na po, Amen. Tayo po tumayong lahat, mga minamahal. Tayo po darako na po, mga minamahal, sa ating pong closing prayer, mga minamahal. Narito po ating pong beloved preacher, Brother Rogelio Bagtong, upang tayo po ay pangunahan sa ating pong panapos ng panalangin. Amen.